Hi guys! Welcome back to my channel. So I'm back again and again and again. At exactly 39 hours from now, Today, we are gonna do the Don't choose the wrong sauce challenge! Sila, ang mga bagong mga sikat. Hoy! Kayo ang unang nakakita mga kaibigan. Ang pagiging social media influencer at content creator online ang isa na nga raw sa pinakamakinang na karera ngayon. Happy 10 million subscribers! Hi netizens! Hindi na nga lang mga artista sa telebisyon at pelikula ang sinusubaybayan at iniidolo ng marami. So meron tayong regalong... Dahil ang mga social media stars, ibang level ang dami ng followers, milyon-milyon. Gawa naman tayo ng something interesting and delicious. Mula sa pagluluto, pagsasayaw, pagkanta, pagme-makeup, house tour, iba't ibang prank, at ano-ano pang kalokohan, may content na sinusubaybayan. Ang ng aking costume. And for today's Korina interviews, makikilala natin ang ilan sa may pinakamaraming views at followers na social media influencer at content creator. Balalaman din natin ano ba ang sikreto, paano kumita sa industriyang ito. At anong ginagawa natin ngayon dito sa Malabon kung hindi kilalanin ang isa sa mga most viewed sa Facebook with more than 500 million accumulated views? Ano naman kaya ang ginagawa niya? Hindi siya kumakanta, hindi siya sumasayaw. Siya ay nagluluto. And Nong Ry is in the house! Nandito tayo after is in the kitchen. Palapakan ulit! Woo! Woo! Lakas pa! Yan! Siyempre, kitchen tayo, hindi house. Tama po. Pero okay din tong kitchen mo, pwedeng garahe. Medyo malaki Kasya po siya. motorsiklo dito, diretso mula sa front door, tapos eto, dito na yung motor mo. Actually, dati dito po ako nagpa-park. Ah, dito ka talaga na. O, kita mo, kaya may rampa ka dyan. Kaya may rampa, opo. Ah, akala ko para sa disabled. Okay, so ito ay para sa talagang sasakyan mo. Ang sinasakyan mo, motor? Dati po, opo. Ma-enthusiast po talaga ako ng motor dati. Ah, ganon. Okay. Bata ka pa pala, sa personal. Opo, ako po ay 33. 33 ni mo ka, parang 26. Talagang, Pakainin mo kaming lahat mamaya. Ay, nako. Kaya yan. Okay, wait. Teka muna. Ang karamihan sa mga chef, ang tawag chef. You consider yourself a chef? actually, no. Bakit? Kasi wala na po ako dun sa linya ng trabaho na yun eh. Pag tinatanong po ako ngayon, anong trabaho mo? Content creator. Ah, ganun. Yun po. Ganun. Okay, yes. okay. Opo. Tsaka in terms of, yun nga, pagkakilala sa social media, ayokong idikit po sa akin yung pangalan na chef. Kasi baka ma-intimidate yung mga tao at hindi gayahin. Ah, ganun. Kasi ang goal ko talaga is to get more people in the kitchen, lalo sa mga kabataan po ngayon. Totoo ba? Yes. Kahit lalaki? Yes, opo. So, ayaw mo ng chef, pero pinag-aralan mo? Yes, opo. Graduate po ako ng culinary. Graduate ka talaga ng culinary? Yes, opo. Okay, bakit Nong Ry? Ang totoo po niyan, kung bakit Nong Ry, wala naman talagang malalim na ibig sabihin. Naghanap lang po talaga ako doon ng prefix na wala pang laman. Na Okay. hindi pa abused. Wala pa pong gumagamit. Like, ano ba yung mga abuse? Tito, Tito, Kuya. correct. Papa. Papa, Daddy. Alam mo yun, mga ganon. Oh. Ayan. So, Nong Ry. Yes. 500 million views accumulated. 6 million subscribers. Nagulat ka? Medyo po kasi hindi ko naman po in-expect lahat eh. Trip lang yun eh, yung simula po talaga nun eh. Just a way to, hindi isipin yung stress ng pandemya. Totoo ba? Opo. Talagang nagsimula ka lang maging super hit, virally and online sa pandemya. Opo, kasi nag-establish po ako ng channel and page July 2020.
pinsan mo ba to? Okay. Ay, tandang-tanda. Oh. Opo, July 2020, tanda talaga yun. Kasi nung ginawa ko po yung page and channel na yun, sabi ko, i-all in ko talaga to. Kasi I need to be busy eh. Kasi nagsara po yung business namin dahil sa pandemic. So I need to be busy kasi kung hindi, kainin ka ng stress and anxiety eh. So talagang outlet ko lang po talaga siya. Anong gamit mo? May ilaw ka, cellphone? Anong mga gamit mo? Funny story kasi nung araw na nag-lockdown ng mga mall, saktong-sakto nasira yung cellphone ko. Kasi lahat tayo, paranoid sa mga kung ano-anong dumi-dumi. So, hinugasan ko yung cellphone ko. Waterproof naman po yung cellphone ko. Basag na pala yung likod. So, nasira. Ay. Nasira talaga. So, wala akong cellphone for a few days. Si mama sabi, gamitin mo itong luma akong cellphone. So, may luma siyang cellphone doon. Yun yung ginamit ko kasi walang mabilan eh. Tapos, ang ilaw po na gamit ko ay ring light ni mama pang makeup. Ang liit nun! Medyo, mga ganito naman siya kalaki. Pero maikli. Yes, okay, opo. Tapos pinatong mo na lang. Oo, patong na lang po yun. Kasi use what you have eh. Okay. Para pag nagluluto po kami, use what you have lang. Okay, so, ano ang natatandaan mo pa kung ano ang unang-una mong niluto na in-upload mo? Yung unang-una ko niluto, nung may page na po ako nung may page na po ako, I think that was parang seafood, parang Bicol Express ata siya. Nagalit ang maraming Bicolano kasi bakit daw giniling yung gamit ko, ganyan. Ganun. Opo. Maraming nagalit sa'yo kasi iba ang style mo. Yes, opo. Right? Anong natutunan mo doon? Nagalit yung ibang Bicolano kasi ang giniling ang ginamit mo. Pero style mo yun. Yes. And then, kahit na nagkaganon man, naging successful ka pa rin. Okay, what does that tell you? Ang pananaw ko po dyan is yung parang pag nasa restaurant ka. Kapag nasa restaurant ka, tapos sinabi, kasi may restaurant experience po ako eh. Kapag sinabi nung guest na hindi sila nag-enjoy or hindi sila natuwa dun sa service ng restaurant, sa pagkain nyo, hindi mo naman sasabihin sa kanila na, ano bang gusto mo, bla bla, hindi mo naman papatulan eh. Di ba? Kasi paying customers, and technically, yung mga nanonood sa akin, they're paying me with their time, with their eyes. Yeah. So, kailangan ko silang respetuhin pa rin. Kung ano man ang sabihin nila. Yes, opo. And just don't let it get to you. Yun lang talaga. Yun actually ang pinakamahirap pagdating sa content creation. Ano yung talagang feeling mo, eto na yung Ninong Ry na kikilalanin ng lahat? Hindi ko alam eh. Pero kasi po, ang ginawa ko na talaga, bahala kayo dyan. Basta ako magluto araw-araw. Kumain natin. Siguro, I guess, yung pinaka-turning point nun was yung pansit canton. Balita ko nga. Opo. Pansit canton. Ano ba meron sa pansit canton? Yung pansit canton kasi na yun, una sa lahat, may controversial na technique yun, wherein hindi mo na kailangang itapon yung tubig. Okay. Apo. Kasi usually, di ba, pakulo, ang pansit canton, tatapon mo yung tubig, tsaka mo lalagyan. Sa akin, bilang nagluluto, sabi ko, kung pre-measured yung tubig niyan, at alam mo na yung rate of absorption ng noodle, so alam mo na kung gaano karami ilalagay mong tubig para wala ka na itapon. So, ginawa ko yun doon, plus, nilagyan ko siya ng Italian carbonara technique, wherein nilagyan ko siya ng itlog, nilagyan ko siya ng kung ano-ano. Carbonara pansit canton. Parang ganun po, yes. Nakakagutom naman yan. Parang ano na ngayon, hindi ba? Parang gusto na nating magmerienda. Yes, oo. Okay, so mula noon, pero I think you had different versions of pansit canton. Marami-rami po. Kasi fan ako eh. Bakit pansit canton ang hilig mo? Una sa lahat, mahilig po talaga ako doon. Pangalawa, relatable yun eh. Relatable po yung lahat ng tao, may kanya-kanyang experience sa pansit canton. Whether Ay, alam ko yan. Kasi, di ba, yan ang national, national food ng Pilipinas, yung pansit canton na naka-pack. Napakadali kasing lutuin eh. Any time of the day. Tapos, regardless kung nag-work ka ba, nagpapahinga ka ba, naglalaro ka ba, or plainly nagugutom ka lang. Nandiyan ang pansit canton na sabi ko, relatable to, gawin natin. Correct. Luto na ang husba natin, pare. Eto na, bangus teriyaki. So, milyon-milyon na yung views. Doon mo na laman, oy, patok ito. Actually, ang nangyari po talaga, ang daming nagalit din. Meron ding nagalit pa rin? Oo, kasi... Ibig mo sabihin, pag ikaw naging successful sa, halimbawa, isang post mo, nagsasama yung galit at saka approve. Definitely. Apo, ganun po talaga. Kasi, I think ang dahilan sa likod nito ay ang pagkain kasi ay very personal. So, kapag ginawa mo yung labas sa alam nila, it's like inaatake mo silang personal. I think.
Kasi saan pa manggagaling yung galit na yun, di ba? Correct. When did you decide that you really wanted to cook in the kitchen? Merong As a isang... profession. As a profession. Yes. As a profession, okay. As a profession, alam niyo pag dati nung wala pang K-12, pagka fourth year, ano na yun gina-guidance na lahat ng ng fourth year para sa career na gusto nilang tahakin. Tutulungan na sila ng guidance para ano bang gusto mong tahakin talaga na career. Gusto mo ba maganyan, maganto. Hindi ako nag-excel na estudyante. Hindi ako achiever. Ano ako medyo school bukol po ako Okay. And sabi ko, I'm sure hindi ka magaling sa math. hindi. Appear tayo dyan. Yeah! Okay, taas ang kamay ng hindi marunong sa mathematics. Ako sobrang galing ko. Take 4 ako ng business math. Okay. Sobrang galing ko. 4 na beses kong minaster yun. Pero anyway. Kita mo na, pero patunay yan na pag ikaw ay hindi marunong sa mathematics, pwede ka pa rin yumaman. Okay, sige. Tapos? Ayun. So sabi sa akin, ano ba gusto mong gawin? Sabi ko, well, mahilig akong magluto. Baka pwede na lang akong magkaroon ng karir sa pagluto. Ay, oo nga. Parang gusto kong maging chef. First and last choice mo siya talaga at talaga dinikitan mo na. Yes. Parang pinanindigan ko na talaga. Pinanindigan mo na talaga, okay. Ang una mong trabaho ay? Ang una kong trabaho ay parang kitchen helper sa hotel. Pinakamababang kusinero sa hotel. Doon po ako nag-OJT. Tapos parang na-absorb din nila ako. Yun. Ano ang kitchen helper? Taga-abot ng sandok? Yes, parang gano'n. Taga-punas ng lamesa. Eventually, matututo ka rin. Papahawakin ka rin nila ng wok. And paggagawin ka na nila ng salad. Mga gano'n. So, basically, all around. Lahat ng, parang kang PA ng kusina. Ayun. Parang gano'n. Okay. So ngayon, itong ginagawa mo ngayon, hindi mo na babalikan ng restaurant yan. Lagi akong tinatanong po niyan, kailan ka magtatayo ng restaurant? Kailan ka magtatayo ng restaurant? Ako, lahat na nasa restaurant ako sa Nero. Well, di lahat. Karamihan. Gustong kumawala dyan. Bakit? Iba yung pressure. Pressure. Iba talaga yung stress, yung pressure. Tapos tinatanong ako, kailan ka magtatayo ng restaurant? Not anytime soon. Talaga ba? Yes, opo. Well, hindi naman natin masasabi, Hindi malay natin mo. masasabi. Bakit? Hindi ka ba tinutulungan ni Ninang? Kasi kung may Ninong Ry, meron bang Ninang Ry? Meron po. Meron. Yes. Ano sabi ni Ninang? Si Ninang ay actually medyo bago-bago. Medyo matagal-tagal na kami magkakilala pero bago lang talaga naging kami. And ayon sa pag-uusap namin, focus lang muna talagang, kumbaga, taniman mo pa ng taniman yung matabang lupa kaysa kumuha ka ng lupang baren tsaka mo patabayan ng tanim. Parang gano'n. So, i-maximize muna natin kung ano yung nandito. Okay. Kasal na kayo, hindi pa? Hindi pa po. Okay. So wala pa yon, wala pa. Wala Tagal pa. pa si maliit na kitchen helper. Okay na ako na tagabalat ng hipon. Teka muna sandali lang. Bago kita tuloy-tuloyin ng pagdadaldal, lumalao na yung oras, tapos na yata ang kainan time. Kailangan kainan time na tayo ngayon. Kailangan patikimin mo kami ng pagkain mo. Yan. Meron ako special request. It's pansit kanto ng pambansang pagkain ng Pilipinas. Yan. Pero pwede rin ba ako Kasi po, yung pansit kanto na ginawa ko noon, medyo may mali ako. Pwede bang ito yung maging chance of redemption ko? O biro mo, bago, original, only on Korina interviews? Yan. Of course! Yes, sige, gawin na natin. Yung pinakamalaking plato, pakihanda na para sa akin. Meron tayo ditong 82 kilos ng beef. Ito na nga ang ating bangos ni Mentos Curry. At nandito tayo ngayon sa kanyang kusina. Ito na ang pinag-uusapang pambansang pagkain ng Pilipinas, ang Pansit Canton. Pansit Canton. Yan. Cooking 101 naman tayo ngayon with Nong Ry. Ano yan? Parang yan palang gusto ko nang kainin. Hindi, sandok mo na yung kanin. Kainin natin to. Oo, Hindi. pwede ng itlog. Yan. Meron po ako dito pina-crispy na bacon. Yan. Kinukuha ko lang po itong ilang, konti lang, siguro half nung crispy bacon. Kasi mga toppings po natin ito mamaya. Yan. Ngayon from here, dito po natin bubuin yung, uy, sarap. Yan. Nakaw lang ng konti. Konti lang, gano'n talaga pag nagluluto. Yan, dito po natin bubuin yung pansit kanto natin. Halos ganito rin yung ginawa ko dati, pero meron touch of redemption. Kasi meron akong konting pagkakamali po dun. Ano naman yung mali mo
mo dati na ngayon kinokorek mo. Yung pagiging overcooked po nung itlog. Yes. Importante pala ng itlog ay hindi overcooked. Tama po. Yan, nilagyan ko na siya ng konting tubig. Yes, nandyan yung mantika ng bacon kasi... Hindi mo kailangan ng soup stock. No. Hindi Tubig po. lang, tubig Yes, lang. hindi, opo. Okay. Yan. Tapos, konting tubig. Huwag masyado marami. Madaling magdagdag, mahirap magbawas. So, ilagay na natin yung noodles natin dyan. Ganun lang kasimple talaga. Yes, opo. Tapos, bigyan lang natin. Yung iba kasi sobrang daming magtubig po eh. Sa pancit canton nila. So, ganyan-ganyan lang. Okay, talking about originality, isa ba yan sa mga tips mo para ikaw ay talagang kagatin ng masa? Alam nyo, tingin ko po lahat ng tao ay merong original personality. So, pag pinakita mo yung tunay mong personality, that's already original. Para kang comedian. Pwede kang comedian. Pwede ka bang i-guest Oy, sa Goodwill? baka naman, di ba? Okay. Pwede. So, kailangan original. Yes, Oo, opo. parang tunay na pagkatao mo. Yes. And then, ano pa? Sabi mo kanina, kailangan consistent. Yes. Ano ibig sabihin nun? Every week, kailangan may nilalagay ka sa Facebook mo, YouTube mo. Kayo ang magsiset ng standards yun. Dati po kami, 3 times a week. Ngayon, 3 times a week so bali 6 videos yun kasi dalawang magkaibang platform. So ngayon po, nag-downsize kami, tig 2 na lang. Okay. Tig 2 na lang kasi medyo, Nakakapagod. to say the least, yes. Diba? So sa isang session yun ng taping ng ganyan, ano yung cellphone lang kayo o tunay na camera ka? Ngayon, cameras na po kami, mga ilaw na rin po kami. ganyan. Okay. Gano'ng katagal ang isang taping? Ay, matagal. Kapag long form yan, mga 12 hours yan minsan. Bakit? Bakit kailangan 12 oras? Kasi po, kapag nagluluto kami, kung ano talaga kung kunyari, kailangan palambutin yung isang buong buntot ng baka. Nagpagawa kami dati ng balbako eh. Aba, pakukuluan talaga namin. Ulam tayo ng sinabawang presa. Pakukuluin muna natin siya, tapos itatapon natin yung unang sabaw. Tapos tatakpan lang natin to, tapos pakukuluin natin hanggang lumambot. Di ko alam, siguro mga 7 hours. Okay. Ginagawa po namin yon. Pero at least we try na hindi gawin yung bagay na yun. So naririnig natin kay Ninong Ry ngayon, una kailangan you are consistent, okay? Kailangan may trabaho kasama yan. Yes. Kailangan tunay yung pagkatao mo, original ang content mo. Tama. Right? Paano ka ba kumita sa paggawa ng ganyan sa YouTube, Facebook? O, di ba? Wala namang halos puhunan. Paano kumita? Dalawa lang naman po ang pinanggagalingan ng kita dyan. And that is yung ad revenue. Yung sa ads. Yung mga commercial na biglang sumusulpot. Yes, Di ba? yes. Dun sa video na ginagawa mo. Exactly. Oo. And mga sponsored content. Meaning, tatawagan ka nitong brand. O yung toyo namin, medyo i-promote mo naman yung toyo namin. Mismo. Ganun. may ganon. Yun lang dalawa. Yun lang talagang dalawa na yun. Wala na masyadong... Paano mo malalaman na tama yung binabayad sa'yo ng mga ads? Nung una hindi ako marunong, nung wala pa po akong manager. Nung nagkaroon ako ng manager, yun. May manager ka na. Apo, kailangan talaga. Sabi ka. Kailangan talaga. Okay. Actually, lahat po meron. Halos lahat. Wow. Halos lahat talaga. Pwede mo meron. makilala manager mo? Pwede naman po. O, sige. Gusto ko maging kasing yaman mo. Tapos, saan mo naman dinadala ang kita mo? Iniipon po. Totoo? Opo. Ninang, malapit na. Oo. Kasi diba? hindi po natin alam kung hanggang kailan may Of biyaya. course. Hindi natin alam yan eh. Mahirap na. Yun ang mahirap. I think social media is here to stay. Pero hanggang kailan, di natin masabi. Yes. Di ba? At bukod doon, hanggang kailan ikaw, as a content creator, hanggang kailan ka relevant? Yes. Yun. Oo. Hindi naman, baka maaaring mag-stay, maaaring umalis, pero ikaw, bilang creator, hanggang kailan ka dyan? O hanggang kailan ka uso. Yes. Correct. Yun ang pinakakaso, hanggat kaya pa, talagang kayod ng kayod. And when the day comes na medyo matamlay na, Kailangan shirtless ka na. Magluluto ka na ng shirtless. At pwede kailangan- naman ngayon. Teka muna, kumakain lahat ng tao. Kumakain. Tama, sorry. Let's not ruin it. Mamaya. Okay, when I say that, ibig sabihin naka-buff ka na at may abs ka na dyan. Oh. That's the goal. That's the goal para maging So healthy. ano, tapos na to? Malapit na po. So, medyo malambot na yung noodles natin. Dagdagan lang natin ng konting tubig. Tapos meron tayo dito, medyo Ay, wow! pecorino romano. Yum. Ayan. Bango. Bango. So, pinupuri mo yung sarili mong pagkain. Hindi, isasabi ko lang yung naamoy ko. So, ito yung plate natin. Ayan. Ikot lang natin ng konti. Konti lang.
Buhusan natin dyan. Yan. Mas O ano ngayon ang tawag mo dyan? Ninong Ry pansit kanto na lang siguro. Ninong Ry, carbonara, Yan, pansit canton. Yes, tapos lagyan natin itong ano natin. Yan, bacon natin sa Something taas. crispy. Yes. Tikman niyo, So tikman niyo. now, wawawi. Ang maganda sa pansit canton, hindi siya parang yung sa Italia na ang hirap i-twirl. Ito talagang, Kulot na siya eh. kulot na eh. Uy, mukhang nag-enjoy ako nga rin. Napapasayaw ako. Masarap. Yun, no? Yan. The perfect bite, pare. Di ba? Oo nga. Alam mo, talking about sayaw, mahilig ka ba sumayaw? Marami po akong sakit sa kasukasuhan eh. Masakit. Ito na lang po yung Paano? ganun. Puro kolesterol ang mga ano mo, kasukasuhan mo. Parang gano'n na nga po. Marami nang ano. Si Ninong Ry, isa lang yan, sa napakaraming Pinoy, lalo na nung pandemic, abay, naging mga overnight superstar, right? Mga overnight superstar sa pagva-vlog, paggawa online, and syempre, alamin natin yung mga sikreto ng iba pa. Nalaman na natin lahat ng sikreto ni Ninong Ry. Thanks, ha? Maraming salamat po. Pinakain mo pa kami dito. Syempre po, syempre po. Pero Kamusta naman? Uubusin ko bago ako umalis. Yeah! Huwag mo ako madaliin. Yan ang pinakamagandang compliment na pwede mo ibigay sa isang kusinero. Yan talaga. Diba? Ting, ting, tang, tang! Handa na ba kayo? Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 tang tang tình, trong tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. And in the house is Eruption! I'm speechless. Speechless. Yes, yes. But thank you for coming to our home. So, Oo, pero marunong ka magtagalog. syempre po. Yes, Ano, yes. teka muna, sandali. Pero pinanganak ka sa New Zealand. New Zealand po. New Zealand, and then meron kang dugo na Polynesian, which is Tongan. Tongan. Opo. Parang Samoan. Parang Samoan din. Parang Samoan. Like The Rock. Like Dwayne The Rock. Johnson. Kaya malalaki po kami. Oo nga, lalaki Malalaking ninyo. tao. Ano yung pinanganak kayong gano'n na? Di nahirapan ng nanay niyo? Di na- Ipanganak kayong ganyan. Malaki din si nanay. Malaki din ang balakang ni nanay. Opo. So Okay. usually yung mga tao, like, alam niyo po na Philippines, we live and eat rice. Right. Dun sa Tonga, they live and eat taro. Kamoteng kahoy, kamote. Yan yung kasama sa ulam lagi. Ayun. Kaya malalaki, starchy food. I see. Okay. So all your life, ganon. Okay. Ganon po. Nasaan yung part ng Pinoy? Nasa dad's side ko rin, pero very, very small na part, na konting-konti talaga. Okay, so mostly New Zealand. Yep. Paano ka napunta ng Pilipinas? So nung pinanganak ako sa New Zealand, then lumaki ako sa Australia. Doon ako nag-aral. After Australia, I served my mission when I received my call noong 19 years old na ang assignment ko is in Bicol region. So that region was Naga mission. So ginawa ko po yan 2 years. Natestino po ako sa Bicol. So iniikot ko ang buong Bicol. So marunong ka ng Bicolano? Diyos maray na banggi or Diyos maray na aga sa inyong gabos, which means magandang umaga sa inyong lahat. Tama. Yeah. Tama. Okay. Gano'n ka katagal dito? So 2 years ako nag-mission. Umuwi ako sa amin. Nag-pursue ako ng career sa rugby. Which is the banggaan sport, like parang American football. And then, Bagay ka doon. yes. Yun talaga kasi malalaki po. talaga lahat pag parating ka na. Oh. So sa sport na yan, kailangan hindi lang malaki, mabilis din. Correct. So I did that for a couple years, and then at the same time, I was doing dancing. Passion ko talaga sayaw. Wow! So even though when I was younger, I've been performing na hindi alam ng tao na I've been performing since I was 5. What were you dancing? Cultural dances. No. Tahitian, Fijian, Samoan, Tongan, Filipino. So ever since I was growing up, I started performing until it came to competing.
hip-hop, breakdancing, cramping, mga ganun-ganun. So, when I came to the Philippines, noon, it was supposed to be talaga bakasyon lang, mag-Boracay, enjoy the beach life, tour the Philippines. Na-in-love ka na sa Pilipinas. Yes, I love it, love it, love it. And then next thing you know, may lumapit sa akin na isang ahente from modeling. Sabi niya, Eric, iba yung itsura mo, magaling ka sumayaw or something like that. Pwede ka sa modeling dito sa Pinas. And I said, no, I don't think so. You know, I need to go home. First audition, ginawa ko. Kailangan sumayaw. Nakuha ko yung commercial na yun. It was huge. I had a billboard on EDSA and everything. Nag-shoot pa kami sa Singapore. So sabi ko, maganda yung buhay na to I can get used to this. Correct. So tinuloy ko po yun. Modeling for 4 years. Until na-meet ko yung si Vice Ganda sa isang relief operation for Pampanga. There was a big, huge typhoon in 2011. And then she said, parang nakita kita before. So before, I'm not sure if I can say this, pero sayawan, mga dancing. And then she said, baka pwede ka mag-guest sa Showtime. And that was it. It started from there. I guested on Showtime as a jurado. Pagkatapos na yun, Direk Bobet told me after yung guesting namin, after 1 week, he said, Eric, baka we will see each other soon. Come to the studio, mag-audition ka. I want you to be a part of the show. Regularly? Yes po. Wow! That was the start po. Magandang kwento yan. Kasi unang-una, ayoko tanggapin po sana yung Eruption kasi kakaiba talaga. But then Direk Bobet was the one. Parang vulkan. Yeah, vulkan, like, you know. So, naglaro ako sa Philippine Volcanoes. As a rugby player. So, yun naman pala atletang Pinas, you know, I represent the Philippines. I play rugby for the national team. And sabi ni Direk Bobet, Eric, pag nagsimula na ang show natin, hindi na makikilala as Eric Tai. Sabi niya, your name is going to be Eruption. Sabi ni Bobet. Direk Bobet po. Okay. And then I was like, parang hindi ko na matanggap na yun yung maging pangalan ko. Kasi, but he told me after that, he said, sino ang idol mo? I said, The Rock. And then he said, The Rock? I said, The Rock? And he goes, yeah, yes, The Rock. His name is Dwayne The Rock Johnson. Diba? It's not Dwayne Johnson. He's known as The Rock. Yes. Ikaw, Eric Eruption Tai. And I was like, sige po, Direk. Okay, okay, G. Pero it was so hard for me na tanggapin na yan yung pangalan ko. Pero after 1 year, when I walk down the street, parang, ay, si Volcan to si Vulcan. si Explosion. Mga ganun. Explosion, Kasi hindi matatak talaga yung Eruption na pala pangalan eh. Okay. Kakaiba. Until years later and then until now. I always thank Direk Bobet for discovering me. Kasi Right. doon ako basically Exactly. And I always have love for Vice and my Showtime family. Na doon ako nagsimula. Doon pinanganak si Eruption. Social media, talagang nagbago ang landscape ng media. Na aside from mainstream networks, talagang sa social media ngayon, gumagawa ng pangalan kahit sino. You don't need a network, you don't need producers, you don't even need a budget. You just need a cell phone, post it, and that's what happened to you. Tama ba? Yes po. Tama ba? Okay, so paano mo naisip na, teka muna, parang gusto kong seryosohin yata ito. Okay. Oo. So, after Showtime, basically tinanggal. Hindi naman natanggal po ako doon. Marami tayong natanggal sa ABS. Yes. Na-reformat something. So, I had to find a way how to reinvent or paano ako mamuhay or paano masuportahan yung family ko. So, it started from tinatawag na esports. Esports, which is the gaming, yung mga Mobile Legends, diba? Isa sa mga pinakasikat na game, especially during the pandemic. I started working for a game called Arena of Valor. Then Mobile Legends, then Dota, League of Legends, mga games. Because ever since I was a kid din, You're very competitive. Yun po, talaga, very competitive talaga. You like So, outdoing yourself. just like the sports. Yes. I love to compete in sports, basketball or whatever, and ganun din sa game. So the mentality na meron po ako is compete in life now.
And you had to do it dahil kumikita ka doon. Yes po. Kumikita ba sa ganun? Yes po. Pag nanalo So, ka, naging champion ka naman doon. Yes po, sa isang mga celebrity games, mga celebrity Oh, show wow. matches. Oh. Tapos may party na bigay sa charity. Pero bukod doon is I'm a host by profession. So I started hosting all the events. So kung hindi ako maglalaro, mga professional na, ako mag-host. So I was doing hostings almost monthly Wow. in 2017 po ito. So I had a steady income from the hosting. Then kung hindi ako host, maglalaro ako, player. And then may bayad din. So until it came to a point na si Facebook, I'm not sure if I can mention that, pero si Facebook was the one that signed me up yearly na may sweldo ako monthly. Wow. Yes po. So, Hanggang ngayon? Hanggang ngayon po. Wow. Content creator, as a content creator / gaming, how would you say? Gaming video creator. Oh, wow. So talagang for gaming. Yes po. Ayun. O, doon ka na na-hook sa online. Online po. Social media. Especially during the pandemic po. Right. Nag-boom. Yung following ko was like 200K. First year ng 2020, 1 million. Wow. The next year, 2 million, 3 million. Until ngayon, Wow. sa loob ng those 3 years. So, as a content creator, kailangan din na always on the go, always creating, always na yung magic dito, dapat hindi maubos. Yun ang tanong ko paano ba maging matagumpay sa social media? I mean, whether it's TikTok, whether it's Facebook, Facebook. YouTube, what's the secret? Actually, alam po, tsambahan talaga. Because the creation that you make, kung magugustuhan ng tao, i-share po nila, ilalike nila, automatically, organically pa, naturally. Pero kung ayaw nila, they would just scroll. They just scroll up. So there were some content na ginawa ko po, especially from the sayaw, the sayaw type, na daming nakagusto sa ginagawa ko na dancer, malaking tao, pero may moves, may kembot, malambot ang katawan. That was my edge po Okay. So, una, puro sayaw lang to any music. That's right. To any music. Any music, kung anong uso po. Ayun, kailangan sakyan mo yung uso. That's right po. Teka muna, bawal sa Facebook yan, di ba? Ngayon, pinanganak yung TikTok. Ayun. Yun talaga po, nagsimula talaga yung... So, how did you discover TikTok? Thankfully, I was in Cebu shooting for a television series. I came upon the app. It says TikTok, and it was like, actually nakita ko yung watermark. Sa mga nag-post sa Facebook, it's like, ano yung TikTok na to? And then I searched for it. It was available. So as a dancer, may potential etong TikTok na to. Ayun. So I jumped on it in 2019. And then my videos started getting hundreds of thousands of views. You know what I noticed? Talagang kapag lalaki na ang sumasayaw, mas mabilis ang angat ng likes and shares and views. Napansin mo din? I don't know. Basta, swerte ako dun. Yan lang ang masasabi ko na because of the fact that I'm a big guy, 6'2", 230 pounds, na malambot ang katawan. Right. I think it's the wow factor na surprise na, especially yung bago namin na ginawa, lalaking sa simula ng video. And then, Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng tình tăng tình mình tình tăng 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 tình. Itong ting-ting-tang-tang, I was shocked because I was in a restaurant in Ilocos. Tapos biglang nag-flash mob yung mga waiters and waitresses ng ting-ting-tang-tang. Wow. And then one guy said, "Hey, ting-ting-tang-tang." Sabi ko, ano yun? Okay, so eto na pala. Ikaw pala nagpauso niyan. kind of. I don't want to take all the credit, pero yes po. Paano pumatok sobra yung ting-ting-tang-tang mo? Okay po. Ganito. Just 4 months ago, October, narinig ko yung kanta. Sabi ko, parang okay yung kanta, very good vibe. Ginawa ko sa loob ng gym. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng.
post. Hours later, walang nanood. Wala. As in, wala. Like, couple hundred, maybe 1,000. Sabi ko, hindi bagay sa akin to. Baka... 1 month later, I was in Singapore. Ginawa ko the same music, same choreography sa loob ng train. Sa'y foot and cup ay nga, embit and sitting. Ting, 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 tang, tang, ting. Oh, may tugtog ka. As in, mahina lang. Mahina lang. Siya kasi train eh. Nakakahiya nung blast yung music. That night, pinost ni Mrs. si Rona. She posted it. Pagkagising namin, I was scrolling on my own and then di ko alam na pinost niya. And then she had like 30,000 views on her own personal, hindi siya page, walang million followers, just a normal page. 30,000 views and I was like, O sige. Ginising ko yung asawa ko. I was like, love, can you send me the video? Airdrop mo na sa akin. So she airdropped it me. That day, I posted it. 3 million, 1 hour. What? On my TikTok. That's right. What do you think did it? Anong sikreto? Maraming elements po doon. Oh. Candid. So, ang video is parang paside lang. Hindi yung sa harap, sayaw. It was paside. Tapos, secondly, public place. Trend. Malaking, train. Tapos may mga taga Singapore, they're like this on their hawak newspaper, like, tinitingnan. Parang, kuwari hindi nakikita, pero tumatawa yung mga nasa paligid. Like, nakikita sa video. laki ng tao. Tapos kumembot, may hip movement. So, a lot of people were laughing. They were like, like happy laughing. Correct, oo. Good vibes. So, good vibes. And maririnig mo rin sa post when I posted it. I made sure that nilakasan ko ng konti yung music ng song. Pero, the audio ng train, kung sino man nasa train, nandyan pa rin. So that they can hear the laughing, the everyone talking on the side. And that was a big factor. Kaya siguro nag-boom siya. Ayun. And then from there, wherever I went, malit pa lang yung views ko. Millions, like 3 million, 4 million. Umabot ng 6 million the next day or something like that. But I noticed that kids were coming up to me. Are you that guy on the train? Are you that big guy on the train? And then the dad goes, yes, that's Eruption. I'm like, can we take a picture? I was like, okay. Then nagsimula na yung napanood ng tao, halos karamihan, was the one that I did sa BGC. Sa'y foot and cup ay nga, embit and sitting. Ting, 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 tang, tang, ting, tang, ting, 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 tang, tang, tang. Doon sumabog talaga. Like 1 hour, 6 million views. Yeah. Same This dance? was a same dance. And this was a week later lang. I posted the second version. And that's the one that went 12 million in one day. So now, the challenge is, paano mo ngayon tatalunin yung sarili mong 12 million views in 1 hour? After we went viral that second video, inisip ko anong gagawin ko talaga. So what I did it in different parts of the Philippines. Sa'y foot and cup ay nga, embit and sitting. Ang nasa vision ko was, let's get the whole Philippines involved in this trend. Para masaya din sila. Well, you have to act fast. Yes, I did it. Within that month, I did it in La Union. I did it in all parts of the main parts, Luneta, MOA, Quezon City Memorial. I did it in Cebu. Wherever I went. Wow. Sa train, sa mall, sa loob ng mall. People from New York, all over the world were doing it and tagging me everywhere. Like, this is the trend. Actually, while we're talking about families, right? May isang tao na sabi niya, I don't like my family. Pero dahil sa song na yun, sumayaw yung tao na yun kasama niya yung family and na-bonding sila. I think that's the good side of social media. Yes po. That's really the intention of the creation of that technology anyway, to get people together. Together. Of course, there are bad things that happen. Yes po. Pero naniniwala ka talaga social media is here to stay. For now, yes. Because we really live in a digital world. Pero tayo muna, nagbabayad ba ang TikTok? How do you monetize with TikTok? They are coming, in other countries daw, meron. Pero dito sa Pilipinas, wala pa. I see. So, it's not like YouTube and Facebook yet. All right. But Facebook, you monetize. That's how I make my money Ayun. through Facebook and the monetizations and also YouTube. But TikTok is like a supplement. Parang
talagang pinalalaki niya yung pangalan mo, right? Yes po. Right, Like yun. super in-depth po ako sa TikTok because it, like in the span of the last month, nag-gain ako ng 2 million followers. Wow. So, just from Sana the ting pera ting lahat po. yun, ano? Diba? Dollars pa. Dollars pa. So, I'm picking up a few things. Ano ba talaga ang sikreto para maging successful ka on social media? One, you mentioned, is authenticity. Okay? Yes. Tama ba? Yes. O kailangan totoo, hindi yung sobrang pinractice, sobrang impromptu is also good. Very much. Okay? That helps. Impromptu is also good. Original content, right? Yep. Kasi ikaw lang yung ganyan kalaki na sumasayaw ng ganyan. Sana, I'm the only one. But I know don't think The Rock does not it. yet. I mean, Not yet. he's Okay. tried, pero he's not a Hindi- dancer. Hindi siya He's not- malambot. yeah. Okay. It's the same with TikTok. You have to be consistent with the uploads. Right. Having said that, with authenticity and all that, sometimes you can copy someone else and you'll still go on fire. Iinit talaga yung content mo. Correct. But that's life these days. That's Even still songs, original. diba? I mean, if Yeah. you own somebody Yeah. else's thing, that's still original. I think maybe number 5 would be keeping your ears on the ground for what's new. Yes. Kasi hindi ka pwedeng mahuhuli eh. Pagka nawala na yung ting-ting, kailangan yung next one, sakyan mo na kaagad. Tama po. Meron na ba? Big time. We've done a few. We've done the Made You Look by Megan Trainor. Kasi may bali part din na seryoso kami, and then we have the Kembutan Okay. type as well. But having said that, just rewinding back to this question, Mona, is what's next? I'm not sure if I could say this yet, but I'm going to drop a music video singing. Wow! Yep, it's a challenge. I'm stepping out of my comfort zone. Wow. So it'll be Singing, singing ah? and rapping. Basically, it's gonna be a very Filipino type of, remember the Gangnam Style? Mm-hmm. Well, I'm doing a Filipino version of that. Oh, so exciting. Yes, so my choreography, it's gonna be very festive. I need to strike while the iron is hot. Correct. Me and my friend Ken just said, why don't you drop a music video, a song talaga, that is about how it started, about ting ting. Right. So just a little bit to say, I can probably, so ting ting tang tang, our song is going to be about do your thing. Do your thing. Dumating, you do your thing. You do, parang Okay. ganun. It's like, wag ka matakot na kahit malaki ka, chubby ka, payat, matanda, bata, gawin mo yung gusto mong gawin. Do your thing. Do your thing. Nice. So, yun. Nice. So, that's... Congrats thank you, and thank you. congrats, Eric. We're happy to have a New Zealander, Samoan, kung Filipino in the Philippines. That's right. And congrats on your success. Good luck. No, thank you. Good luck. Thank you for Yes. having time. Because I know you're one of the most busiest women in the industry. Maraming salamat sa Try the oras. world. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tan tan tình tan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Mula sa pagiging Batang Maynila, andito na ngayon sa nagtataas ang mga building dito sa Bonifacio Global City, si Isko Moreno. What's new with Yorme na dating Batang Maynila for today's Korina Interviews? And Isko Moreno is in the house! Yay! Woo, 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 woo! Teka muna, ang tawag ba talaga sa'yo ngayon ay Isko Moreno at hindi na Yorme? Well, depende kung paano nila ako tawagin. I am comfortable naman, whether Yorme or Isko, but as much as possible, Isko is okay. Pero ang tagal mo rin tinawag na Yorme. Ilang taon ba yan?
3 years, I guess. 3 years? 3 years, Pero parang dikit na dikit yung yorme sa'yo. Naging ano siya, naging parang parte na ng bahay. Buhay sa loob ng bahay. Sa ng Maynila. Sa Maynila. Correct. Kaya naging yorme talaga. Dumikit talaga sa'yo ngayon. So ngayon, so anong gusto mo? Ang tawag sa'yo, yorme o isko? Kung saan ka komportable, but I would prefer isko na lang. Okay Isko na yun. lang. Oo, okay na yun. Ano Okay. lang ako, tambay sa kanto na lang ako. Talking about tambay sa kanto, ilang beses ko na rin talagang nakapanayam si Isko tungkol sa kanyang pinanggalingan. Papasukin natin yung dating bahay ni Isko, okay? Para lang maalala nila, di ba? Saan ba nanggaling talaga yung Isko Moreno? Bakit sinasabi ng lahat, napakaganda ng kwento ng talambuhay ni Isko Moreno. Nanggaling kasi talaga kayo sa kahirapan ng kahirapan. Mahirap sa dilang mahirap ang tawag nila. Oo. Mahirap pa sa daga. So, mahirap pa sa daga. Anong ibig sabihin nun? Ano ang itsura ng buhay na mahirap pa sa daga? Well, di ba yung daga, maabilidad, nakakakutkot kung saan-saan. Kami, ang kinakain na namin, tira na ng tao sa basurahan. Ang tawag nila sa media or in showbiz or journalism, pagpag. That is a common term being used. In our case, batchoy. Batchoy ang tawag namin doon. Kasi basurero kami. So sometimes, pag kinakalay mo yung basura na yun, no? So inihiwalay mo yung mabibenta, tapos sa pailalim, no? Nandoon na yung mga pwede pang kainin. Yung mga kinain ng tao. Kasi yung chicken, yung pitso, yung may mga laman-laman pa yon. So yung mga yon tinatabi namin. So kaning baboy, kaning tao. So pagdating sa bahay, ipiprito namin ulit yon. Ibig sabihin, mahirap sa dilang mahirap, katulad ng mga kababayan natin ngayon. No? Nahihirap pa sa, they have work, pero they feel mahirap sila kasi kinakapos sila sa tustusin sa buhay. Sa mahalang bilihin, kulang ang kinikita nila. Pero may mas mahirap pa dun eh, yung wala talaga. And kailangan mong gamitin yung abilidad mo. And that's what we did. Pero at least, araw-araw, Ma'am Korina, social kami. Chicken joy sa umaga, chicken joy sa tanghali, chicken joy sa gabi. Puro chicken joy. Why not? Kalkal, chicken joy, okay. Pero, so talagang, ilan ba kayo magkakapatid? Solong tagapagmana ako. Totoo ba? Pero sobrang hirap ng buhay pa rin, si nanay at tatay. Okay, so bakit ang pogi mo? Kasi, ma'am, pag wala kang makain, lagi ka naghihikaw, hindi mo na iniintindi kung saan ka nang gagaling. Kung saan lahi mo, family tree, di ba? Pinag-uusapan yan, saan ka nang galing. Pero kami wala, hindi masyado. It's just a normal thing. Hindi mo tinatanong sa nanay mo, bakit ang pogi mo? Hindi. Saka hindi ko naman alam yun eh. Until na-discover ako na, may tsura pala ako. Correct. Kasi puro busted ako nung high school, naliligaw ako, puro busted ako. Bakit sa palagay mo, noong mga panahon na yun? Baniling kasi ako eh. Yung libag na ayaw matanggal. So, nanggigitata ka, gano'n. Hindi naman, ayaw na nanay ko na dugyot ako, naggogoli naman ako. Kaya lang, siyempre, araw-araw ka nasa basurahan, meron kang alipunga, di ba? Tapos, minsan parang kinukuto ka. Pinagdaanan mo talaga lahat yun. Lisa, kuto. Nakalbo ko dahil sa kuto eh. O, di ba usong-uso nung araw, pagka masyado ka maraming kuto, kakalbuhin ka na lang pag summer. Hindi, sa kalbo, kakalbuhin. Kalbo muna. Oo, kakalbuhin ka. Okay. Tapos yun, mawawala na yung kuto. Yung sa'yo, ang isa sa pinaka-dramatic na mga kwentong buhay. Sa totoo lang, di ba? Napaka-imposible. Parang imposibleng mangyari na ganito kapogi, pero nakatira sa karton na bahay sa ilalim ng tulay at talagang kumakalaykay ng basura para makakain lang. At minsan niya akong dinala dito sa intersection sa Maynila para makita. Zaragoza del Pan. Oo, kung saan siya tumira, saan siya lumaki, saan siya nag-aral, at yan ang makikita ninyo ngayon. Pasukin natin yung dating bahay ni Isko, okay? Minsan tayong nilakad ni Isko sa dati nilang sinisilungan kung saan sila siksika na nakatira sa ilalim ng Delpan Bridge.
Ikinuwento kung paano sila tumatawid ng gutom at pilit naghahanap buhay sa pamamagitan ng pangangalakal ng basura at pag-abang sa itinatapon na pagkain. So everyday, yan, dito ako magbabasura. Yan, diretso. Basura, pag sinabing basura, ano yung Mangongolekta ng basura sa mga tindahan. Sa Carmen Planas, Binondo, Santo Cristo, Hilaya, Tabora. Ano yung mga dumpster? Hindi, mga basura ng tindahan yon. So may mga karton, plastic, PE, sibak, aluminum, tanso, bote, everything na pwede pa ibenta dito kay Mang Nano sa kay Aling Mary. Kay Mang Nanding, kay Mang Goryo. Yun yung mga naging amo ko nung araw. Sa isang araw, magkano kita? Nung araw, pagka kumita ka, mga 30, minsan etned. 10 years old ako nag-start magbasura dito. Nung high school ako, nag-sidecar ako, kumikita na ako ng 50 isang araw. Yeah, at the time. Laki, Oo. 50 isang araw. Oo, 3 piso lang isang puwet nun. Yung bayad sa sidecar. Pag nakadalawa ka, 6 kagad yun. So dito naman, iba naman ang mga eksena ni Mayor dito dati. Ano naman ang mga eksena dito pagka Dito, talagang nung araw, hindi ito pinupuntahan ng kahit sino. It's parang no man's land nung araw. Maraming krimen. Maraming kriminal. Hindi ka kasama doon. Hindi ka kasama doon. Okay. That's why sabi ko kasi nag-mayor ako. Yung paano namin nauhuli yung mga kriminal. Alam mo kasi lahat. Yung ano nila, yung mindset nila, alam namin. Nasi-share ko sa kanila. Kaya nakakalawit namin. Mula sa matatayog na bundok ng basura dito sa Smoky Mountain at iba't ibang bahagi ng Maynila, nagsimula ang mga pangarap ng batang si Isko na ayusin ang kanyang sariling buhay at pamilya, gayon din ang buong Maynila. At doon na nga nagsimula ang pagtayog ng kanyang mga ambisyon hanggang sa siya ay may pakay na magtagumpay. Pag-aartista ang naging destiny mo. Sabi nga nila, kung pogi ka, mahirap talaga na hindi ka mapansin, di ba? Pero napansin ka. Ang tanong, paano? Paano ka na-discover bilang artista? Okay, doon sa lamay ng patay, si Aling Nita, kapitbahay lang namin yon, dalawang iskinita. Nagpapanggap ka pang close kayo? Ano ba, close Pag- ba talaga kayo? Or Well- nakikain ka lang sa burol? Isa sa mga abilidad namin nung bata kami, nakikilamay. Kasi sa lamay may chicha. I mean, kain is kain. So, nakikilamay kami. And this is one of those nights. Kapitbahay namin sa Aling Nita. So, si Daddy Wawi, Dindin, and Kuya Albert, went to Tondo. First time. Kasi tsahin ni Daddy Wawi si Aling Nita. So, they visited. Then, si Dindi, tinitis namin siya. Mga bata kami. Then, na-offend siya. Nagsumbong siya kay Daddy Wawi. And we were in a group playing cards. Tinuro ako, ganyan. Doon, nag-usap-usap na, ganyan-ganyan. Sabi, nababastusan yung guest namin, ganyan-ganyan. Hindi nakakatuwa lang naman namin, sabi. Kasi naman kita nyo madaling araw na, mini skirt pa. Tas puro padding yung siyempre kapansin-pansin. But wala kaming intention magpaiya. Nakakatuwa lang namin. Maingay kami. So yun, doon ako sabi. Alam mo, may tsura ka pa naman. Hindi ka mag-artista. Ba? That's the exact situation. Sabi ko, kako, wala naman nung nag-aalok sa akin. Ako, iniisip ko nung mag-artista, yayaman ako. Yun ang bakit hindi. Tapos binigyan niya akong tarjeta. Sabi niya, punta ka dyan kung gusto mo. Dati 67H Cubao. Banahaw Street, Cubao. Nag-iiskwela ako noon dahil gusto ko maging kapitan ng barko. Nag-aaral ako noon sa Philippine Maritime Institute. Yun ang una mong pangarap. Kapitan ng barko. Kapitan ng barko. So, to cut the long story short, one of my classes, a few days after,
pumunta ako ng Cubao. Oh. Doon, lumanding ako sa Cubao. Dumaan pa ako doon sa kaila Sir Mar, yung bahay na yun. Kasi yung Tuason, may bridge doon eh. Flyover. Kukross ka pabalik. Dahil ang baba mo, Cubao, Aurora Boulevard. Tapos lalakad-lakad ka na. 7 pesos lang ang pera ko noon. I mean, sinugal ko yung 7 pesos ko para puntahan yung Banahaw Street. Wow. Yeah. Then, kumatok ako sa bahay niya. Tapos, nandun si Arnel, yung naging PA ko. Sabi niya, sino ka? Ay, kasi siguro nakita na yung araw. Nakita ko gabi. Araw? Araw na eh. Okay. Nakita na yung mga blemishes. Okay. Hindi pala perfect. Ano lang talaga yung hilat siya siguro, nagkursunada niya, pero paano ka naman puputi ng 2-3 araw, di ba? So, punta ako daw, sabi ko, hindi si Mr. Rojas, binigyan ako ng tarjeta. Sabi niya, kung gusto ko rin mag-artista, punta ako dito. So, that afternoon, binaba naman ako. Tapos, inakyat ako, tapos, ikaw ba yung nakita ko? Ganyan-ganyan. Sabi ko, opo, ako po yun. Si Scott, no? Sabi niya, okay. So, sige. Ganito pag-aartista, kinukwento niya na, briefing. Tapos, first time niya ako nakita sa Patay. The second time is sa bahay. He gave me, kasi sabi ko, hindi na po ako makakauwi. Dahil wala na akong pamasahe. Bigyan niya ako 100, I think about 100. So, balik ka rito, tapos pupunta tayo sa nanay mo. Kausapin natin. Which he did. Yun. After that, pictorial na kami. Ano tawag, gawa ng portfolio ba yun? Yung Portfolio. Oo, di ba yung plastic na gano'n, di ba? Yung mga pictures mo. Pictures mo, portfolio. Ayun, oo. Tapos, pinasok ako sa That's Entertainment. Nag-audition with Kuya Germs. No? Pinakilala ako kay Kuya Germs. Ganun ba? Totoo ito. Kasi papayat-payat ako. Ganito, ganyan. Sige, at that time, 7th anniversary ng That's Entertainment. They have to get new sets of kids for the 7th anniversary. And I am one of those fortunate to. Paano ka umangat sa iba? I think with the help of Kuya Germs, Daddy Wawi, showbiz reporter, nagkaroon sila ng interest doon sa istorya ko. Kasi nga, parang ang hirap naman paniwalaan na may titisoy-tisoy sa basurahan. Kasi titisoy-tisoy ako, talagang ang ilong ko, prominente, ang kilay ko makapal. So parang yun yung napapansin nila. Then they keep on writing about me and nagkaroon ng curiosity yung mga producers. So I get to be invited sa mga shows. Isko, ikaw daw makulay daw ang iyong buhay. Totoo bang ikaw ay nag-pedicab driver at nagtinda na kung ano-ano? Something, pwede bang humingi ng maiksing background sa'yo? Totoo po yan. Ano yun? Example? Nung 8 taong gulang po ako, nagkakariton po ako, tumutulong po ako sa magulang kasi po, estibador lang po tatay ko. So unti-unti yun. Tapos, Ay, parang gusto kong balikan. Kapani-paniwala ba sa'yo no, na mula sa paghahalukay ng basura, biglang artista ka na? maganda pa storya noon eh. No, tanggap na ako sa DATS. Napili na ako after so many days of audition. So confirm na, tanggap na ako. I am one of the 24 or 28 kami. 12-12 o 14-14. Sige na. Meron tayong launching sa Araneta Coliseum. Ipe-present na kayo. Yung kumakanta, magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagagalak. Yun yung ginawa pa namin. Memorize natin yung kantang yan. Umuwi ako, nagsisigaw, artista na ako. Then the people don't want to believe. Hindi siya makapaniwala. Kasi imposible naman talaga, di ba? I mean, nakita mo naman yung community namin. Pag nakita mo yung video, makikita mo yung community namin. Parang napaka-imposible. So anyway, sabi ko, sige, ganito na lang. Sabi sa akin ni Daddy Wawi, magbibigay siya ng 2 jeep. Sino sumama sa Araneta? Sumama kayo. Ayun. Sumama naman yung ibang kapitbahay ko kasi libre na yung biyahe. Tapos may chicha pa yun, siyempre, di ba? So meron akong mga pans doon, mga pala.
palasigaw. Ganun nung araw eh, di ba? Oo, Dalahan ng correct. Ng pala. mga fans, mga pala. Oh, so yun. And after that, everything, ibang-iba na. Ay kasi, una kong kinita sa Young Love Sweet Love, nag-doorbell lang ako, 1.5. Wow, malaki na sa iyo yun dati. Eh kasi, pag nag-sidecar ako, pag nag-pedicab ako, nagneneto ako ng 50. Ginawa mo rin yun? Pedicab? Oo. Pedicab? Nung high school ako. Wow. Nung high school na ako, nag-pedicab na ako. So kung 50 pesos a day ako, that's about 1.5 in 30 months, in 30 days. No? Eh ito, nakanyanga ka lang doon sa Gotesco sa Commonwealth, yung likod na subdivision, ganda-ganda. Tapos, nasa aircon ka, may agahan ka. Kasi noon ang pagkain, agahan, tanghalian, merienda, may merienda pa noon, dinner, tapos may midnight snacks. Wow. Oh. Sa taping. Taping. Tapos 1.5, doorbell ka lang. Correct. Sabi ko, masarap na trabaho to. Okay to. Okay, patok to, patok. Patok, oo. Oo. Then talagang ayun na yun. Sabi ko, masarap to. So, pinag-igihan ko na. Nag-acting workshop ako, nag-dance lesson ako, tapos nag-singing lesson ako, which I fail. Sumuko sa akin yung instructor ko. Talagang walang future. Hindi ka pwede mag-sample ngayon. Hindi pwede. My way, baka magkabarilan dito. Magkabarilan dito. Okay. Imagine mo, yun lang hindi ko natutunan talaga kumanta. Okay. Pero sumayaw ka. Oo, sumayaw. Kasi Okay. sa that, sasayaw ka eh. Correct. Sasayaw ka, mag-a-anchor ka minsan. Pag practicing ka mag-anchor, may balita something. So it's really a workshop on television. Paano nabago yung buhay mo? Nakaambag ka ba sa bahay, sa nanay, tatay? Oo. In apartment ko na kagad ang mga magulang ko. Ah, wow. Oo. Kasi naka-apartment na ako, tapos sila airmat, sila airpat. Tapos pinatigil ko na sa trabaho sa pier si papa ko. Eh, nanay ko naman, housewife. Yun, it changes a lot. Kasi nakakabili ka na ng karne. Grocery. Yeah! Grocery! Dati kasi, nasa palengke. Ngayon, tawag nila grocery. Okay. So imagine mo, simple. Malaking bagay pala yun. It's just a word, no? Pero sa economics, dati talaga namamaligi ka nila dahil mura, tapos makakabili ka ng pira-piraso. So para sa amin, luxury na yun. Wow, okay. So nakaambag ka. At least yung pag-aartista mo, right move. Yes, it's a good move kasi yung nakita ko nga nung kumita ako ng 1.5, sabi ko yayaman ako talaga dito. Kasi ang laki nun, trabahong 30 days, trabahong 1 day lang. Correct. Di ba, imagine mo, paano kung everyday may ganun ako? Correct. Pero okay, so ito ay naging parang pantawid buhay mo, pantawid kabuhayan para makaahon sa kahirapan. Pero sineryoso mo ang pag-aartista mo. Yes. Wala raw bakante. Kung meron man, hindi naman ako po pwede. Dahil no right daw ako. Oo. Kinarir ko talaga. Okay. Kaya na-discover kaagad ako ni Seiko Films. I went to Seiko Films. Binigyan ako ng break. Movies, offered left and right. Then I became telesine. They call it now teleserye. But at the time, call it telesine king. Special trip to Manila. Halika, boy. Special trip to Manila to. May naghihintay sa atin, kaya tayo na. Halika na. Kasi every other week, lumalabas ako sa telesine. So, ang dami kong trabaho. Plus, kahit na ako sintonado, meron kami tinatawag na road show. Yung sa Nagpilit piyesta. talaga. Piyesta, kakanta ka lang, Achy Breaky Heart. Achy Breaky Heart. Don't break my heart. My achy breaky heart. Okay. Yad ba yun? Etne, Magkano? 20 mil. Wow. 15 mil. Wow. Minsan sa isang gabi, nakakadalawang piyesta ka. Batangas, Pangasinan, Bulacan. Kung saan piyesta. We call it road show. So sa gabi, makaka 20 mil ka, 40 mil. Tapos bukas may taping ka. Ang kita namin sa that time is 800 pesos lang. Bigay pa ni Kuya Jones. Pero yung That's Entertainment is our jumping board para makilala kami sa probinsya. Kasi kasigatan talaga ng That's noon. Lahat ng bata nanonood ng That's at the time.
Wow. Okay. So, ano ang favorite role mo ever? Yun, I think drama is a thing for me at the time. Pero, parang hindi ka pa tapos sa pag-aartista. Siyempre, pumasok ka ng politika, right? Okay. So, hanggang naging ama ng biro mo, isa sa pinakamalaking syudad sa buong Pilipinas, ang Maynila. And with flying colors. Feeling mo minahal ka? Minahal ka din talaga. Magandang araw po mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Siguro ng tao, but the one thing for sure, mahal ko yung tao. Kasi that's the turning point. Noong, I think that's about February of 1998, nagdadrive ako sa Moriones, kasi nakakita ako ng mga poster ng mga politiko. 23 anyos lang ako at that time. Sabi ko, sali kaya ako dito? Just like that, sali kaya ako dito? Parang sa dami ng blessings ko sa buhay, why not in return? Punta ako Comelec, file ako ng candidacy, tinalikuran ko yung showbiz. Halos 90% binuhos ko na yung time ko into public service. Through the years, buong buhay ko, puro tao. So wala kang regrets? Pinasok mo ang politika? Wala. Ang dami mo nagawa sa Maynila, Kaya pinanonood ko na dumikit talaga yung yorme kay Isko, hindi ba? Na dating naging ama ng bayan ng Maynila. Pero ngayon ay may bago na naman siyang buhay. Hello! Yan ang kukumustahin naman natin ngayon. Scott Media. Bago na naman, Scott Media. Dami na. May pagbabago ba? Hindi ba sabi nila, politics, showbiz, pareho lang yan. Anong pagkakaiba? Well, yung pagkakapareho ng politics and showbiz is you engage the people. Di ba? In showbiz, you do public service by magkaroon sila ng relasyon sa iyo as their audience. In public service, magkaroon sila ng relasyon sa iyo based on service. So, parang pareho. Pero, in terms of time, maraming downtime sa showbiz. In public service, it can be, depende sa'yo, pwedeng lahat downtime. That's I'll see you next year. Concept of governance. May mga ganun naman. It cannot be denied. Or, you maximize every single hour to create changes or change. Dito, ko-conceptualize ka, meeting, pick-ups, tas standby, aral ulit, then taping. So may downtime ka. So I think I'll get used to it. Kasi ang tagal ng transition ko. 24 years of my life was dedicated to serving the people. 24 years ka talaga sa gobyerno? 9 years, councilor. Oo nga. Straight. 9 years, vice mayor. Then I was appointed as president and chairman of North Trail, the GOCC. Then I got appointed as undersecretary po ng DSWD. Then I got elected as mayor. So buong buhay ko talaga sa public service. Wow. So doon ka nasanay. So ngayon, hindi ka naman na siya shock, culture shock na nagbabalik artista ka? Minsan nakakaburaot yung oras pag wala kang ginagawa. Ano ka nakausap? Okay. Pare, saan ka? Uy, anong kape naman tayo? Tapos brainstorming ka para lang hindi mo kalawangin. Tapos minsan nag-online school ako. Nag-aaral ako ng mga things that are available. Maganda kasi ngayon, may mga technology that you can study economics, you can study history, you can study anything. Pero tinapos mo yung pag-aaral mo. Yes, diba? nabalikan ko. Yes. Hanggang salamat kay sa daddy ni Mayor Hani Lacuna, former Vice Mayor Danny Lacuna. Siya yung naging courage sa akin bumalik sa eskwela. Kaya natapos ko yung kolehiyo, tapos law school, tapos... law school? Nag-law school ako. Wow! Hindi na ako natapos sa law school kasi na-elect ako as Pwede Vice Mayor. kitang kuning abogado? Hindi, talo ka. Attorney tabla talo ako eh. Oh no! Attorney pa amin. Aminin mo na lang. Ayoko nga Wala akong aminin. Never. So yun, tapos
one day, I was fortunate. I received a letter from U.S. State Department. Padadala raw ako sa Estados Unidos. Then nabukas yung utak ko, yung kaisipan ko, ang ganda pala ng executive program. So yun, sa Boston, punta sa London, and so on and so forth. Yun ang nagbalik eskwela. So kaya, ngayon, itong Scott Media o itong pagbabalik showbiz, binubuo ko yung experience na yun, then we came up with this, with my kids. 3 kids. Patrick, Frances, and Joaquin. Okay, yan yung 3. Wala nang iba? 2 pa. Meron pa akong 2 eh. Okay. Ano pa eh, nag-i-eskwela pa eh. Okay. 5 yan. 5 yan. Isang nanay. So, defensive! Alam mo kayo, susunod mo ang tanong eh. Okay, isa lang ang nanay ng 5 niyang anak. Okay. So, at least ngayon, meron ka ng time sa kanila. Alam mo, ang galing mo. Sa totoo lang, of all the things, no, naiinip ka, parang ang bagal ng mundo. Then you find out that, kasama ko ngayon mga anak ko lagi. Dati hindi. Sila ang biktima ng, I may say that, parang, I have so much love for the people, but I cannot have both worlds. So, may sakripisyo talaga yung pamilya. In such a way that, yung hindi mo sila masyado nakikita. So ngayon, salamat sa Diyos, with this, nakakasama ko sila, then, we create opportunity pa. Kasi marami nawalan ng trabaho. Let's just be straightforward about it. And yung industry nakaduktong ng pagpuproduce ng content, apektado lahat yun. So marami nawalan ng trabaho. So kami sabi, halika. Total, wala rin naman mga magawa to ngayon. Kunin natin si ganito, kunin natin si ganyan, gawa tayo ng ganito. So, isip ng content for digital consumption. It became, parang Scott Media is your creative space. Welcome to Discovery Night, Discovery Night. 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 Doon kami ngayon. Ayun. So, eto na ngayon yung Scott Media. Pero talagang kinailangan mong sabihin sa utak mo na, okay, pagkatapos ng politika, magbabalik artista ako. Ganun ba? Hindi naman. It's a decision? Yung kasi yung yun yung alam ko eh. Okay. So, kung pupunta ako sa panibagong field, you wanted na kahit paano pamilyar ka. Yeah? So, sa akin, yun yung pinakamadaling gawin in terms of paano buuin. Hindi siya madaling ipatupad or to excel, no? Yet, sa field niyo. Kasi talagang ang competition, grabe. But, it's something that you can do every day, na pamilyar ka. Tapos ang bonus nga, ang masarap na bonus is kasama mo mga anak mo. Correct. At ito ay bagay na naka-focus ka na talaga. Gumagawa ka ng pelikula ngayon, di ba? O may ginawa ka ng pelikula. Patay na si Ninoy. Baka tayong pagbintangan. I get to invite now. Na-invite na ako like yung kay Daryl, kay Direct Daryl Yap. They have this Mom. It's a movie. I think it's a sequel to another movie. Sinino yung gagampanan kong karakter, part ng pelikula. So, I'm happy to be of service to others, especially may yad ba eh. Siyempre, may bayad. Artista ka artista lang. na ako eh. You're portraying a character and you get paid for it. Correct. So, it's so now... ganun lang talaga. Kasi kung artista ka, siyempre, you get paid for your acting services and that's it. And I need to survive. I need to make a living. Parang tao, di ba? Correct. Tao, maghahanap ng trabaho, maghahanap ng pagkakita. Okay, so anong role ngayon, ang dream role mo? Wala pa. Ang aspiration ko ngayon, one, to create content so that we can give opportunity. Welcome. Thank you po. Ayan. Salamat po. Yan. Mga kababayan, yung napanood nyo kanina, ano po yun, instant. Having said that, when we do this mga products namin under Scott Media, may mga tao sa likod lang. May nagbe-benepisyo. The next challenge is, can we excel? Is this
commercially viable? O palatable ba sa tao? Konsumuhin ba ng tao yung gagawin namin? That's another challenge. So, nandun kami sa stage ngayon, we continue to create, and hopefully, someday, we can make a living out of it, and provide for somebody opportunity sa ibang tao. So maliban sa pag-aarte, baka mag-produce ka na rin. Yes, puro Kodli. Kodli ng camera. Meron din ako, yung talk show ko, yung ginawa namin yung Discovery Nights. Coco Martin! Thank you, sir. Thank you. Ginagawa namin yung digital lang aming ang output namin para sa mga Pilipino sa abroad at saka sa bansa. No? And at the same time, meron pa kami yung maritesuniversity.com. Seto na ulit tayo sa ating Marites University with 2 special guests. It's like a TMC. maritesuniversity.com. Yes. Okay. Yes, it's a talk show about mga artista, mga chismis ng artista at sports. Pero wala ako sa camera. It's just our product. And another one is Unplugged. At the same manner, yung mga up and coming na mga artists will have an outlet, a stage with a good quality video, good quality sounds and lighting for free. Okay, so trying so to create opportunities for everyone. Of course. Kahit nasabihin mo ng lolo ka na. Lolo na siya. Yes. Oh. Okay. Ako, cute to ng apo ko. Karina, bago ka punta rito. Ilang taon na yung apo mo? Ano na siya? I think 9 months today or 10 months. Cute. Yum. Ay. Bumalik ka doon sa era na inaamoy-amoy mo yung kamay, di ba? May gatas o yung paa, di ba? So ano, kamukha mo? Siyempre. Feeling mo kamukha mo? Kaya ganun naman ang feeling yata lahat ng lolo. Lahat ng lolo. Wait till they're Or 2 lola. years old. Parang gusto mo nang tumalo ng bintana. But I'm happy, no? Parang ang ganda, now I have more time and I can spare those time, make memories. Correct. Paano mo gustong maalala sa mga mga apo mo na yan? Ano, bilang artista or bilang politiko? I think the service, no? That things were changed. Things were made possible. Yung imposible, naging posible. I really don't know. I still, layo pa 48 pa lang ako I don't know what's gonna happen in the next 12 years. Correct. Because I'm gonna be 60. That time officially pensionado. Ano ka ba? By GSIS. Bata pa yung 60. So hindi ka na babalik ng politika? Talagang ito ka na? Masaya naman ako dito. Ano ba? Talaga? Dito na muna ako. Dito na muna daw siya kasi ang ganda naman ng studio niya. Okay? Ano siya? Teka muna. So Batang Maynila ka pa din. Pero nandito siya sa BGC. Batang BGC na. Batang BGC siya ngayon. Kasi ang ganda ng studio niya at Thank you. mapakita namin sa inyo ang studio niya. Ibang klase. Thank you. At ito na ang bagong buhay ng dating Yorme. As Isko Moreno ulit, pero more than artista. Producer na ngayon siya with Scott Media. Welcome to our office here in BGC. Ay nako, pero teka muna, Batang Maynila ka pa rin ba? Siyempre. O Batang BGC ka na? Okay, madalas ako sa BGC kasi I have to attend to business. Correct. Ito ngayon ang negosyo niya. Nakaka-excite kasi ito na ngayon ang forte niya. Dahil artista siya dati at nagbabalik artista ngayon mula sa pagiging politiko, ito na ang bagong Isko Moreno. At eto na nga ang kanyang studio. Ang studio niya talagang, ano ba yung walling na yan, di ba? Soundproofing yan? Soundproofing? This is a wall. I think this thick, no? Itong ganyan siya kakapal sa loob at labas, no? Tapos designed by a sound engineer, si Mark Yulo. Wow, Siya yung pinagdisenyo namin yan. Nung una nung idea namin, box lang. Then we, by suggestions, I always listen to suggestions. And then sabi, nga no, baka umulit lang tayo, doble tosgas pa. So, hinahir namin siya. Fortunately, tinulungan kami. Yun, na-redesign siya. Galing! Tapos Ganda. ito yung
Yun naman yung camera niya. Ano to? State of the art. Kung yung quality sa broadcast, you pay tens of millions of pesos sa camera, a few 100,000, you can have the same quality, or in fact, mas better kasi 4K na siya. Oh. Tapos yun, hindi mo na kailangan ng mamahaling lente. This is a typical Lumix, Panasonic. Medyo may price din siya, pero comparatively speaking to yung mga broadcast camera, Ikigami, medyo okay na to. So, makukuha mo na yung gusto mong quality ng video. Then, Amaran, Aperture, brand Yung na. ilaw natin. Wow. Parang sineseryoso talaga. Tapos dito yung booth. Ito yung booth. Puntahan natin ang booth. So, yung ecosystem niya is Blackmagic. So, Blackmagic ang camera. Blackmagic din yung aming TV. Sana all! So, Yamaha. Ito yung Behringer namin. Multitrack. Ay, nakikita ko siya dati sa ABS-CBN. Yes. Parang may ganyan ka na rin. Ang mahal nga na. Ito. Tapos, pwede namin i-multitrack record yung audio. So, para mas clear. Wow. Tapos, so, talaga nagdesisyon ka na talagang gumastos para sa studio mo. Come on. Efficient cost. Kasi, efficient. yung titipirin mo, tapos palit ka ng palit, Wag na lang. Wag na lang. One time in mo na. Tapos, may prescribed period na target ka na lang. Correct. Okay. This is where we stream. We're using Mac to stream. Then, ito na yung Blackmagic monitor namin. Yung switcher. Tapos lahat na, puro Blackmagic na lahat. So talagang, Land, hindi, pero talagang desisyon. Desisyon talaga na may investment na ganito. Talagang seryoso siya. Seryoso. So, sa ganitong klaseng setup, pwede ka nang mag-produce talaga ng show. And Dito talaga yung show mo. In fact, dito ginagawa yung Discovery Night, and any company can produce. This is a plug-and-play studio. It's a smart studio. In fact, even our lights is wireless. We can operate the lights through this tablet. So yes, any company can just go here and create content. Wow. So also for rent. For rent. For rent. Yeah, I think 7.5 per hour lang. And you only pay what you use. Plug and play talaga siya. You come and go. Galing. Pay as you go. Okay. So dito naman, sikat na naman si Mark. Ito si Mark Yulo. Ng audio. Yung aming consultant sa acoustics and audio. Wow. So kailangan talaga, ikaw magsasabi, kailangan mong gastosan ito. Siya nagsasabi ng makina. Wala kang magagawa, kailangan mong gumastos ng ganito. Yes po. Ayun, ikaw pala yun. Tapos when they come, katulad tayo, di ba, kailangan natin mag-prepare. Minsan galing ka sa puyat or taping, so hindi ka ready. So you can prepare yourself here sa dressing room. Wow! Ganda nga naman. May dressing room na. Dahil yung studio, hindi naman siya masyadong kalakihan. So your staff can watch here what is being taped. Para sa Amerika. Yan. So may monitor kayo. Yes. You can monitor the podcast room and the Studio A. So, yung mga staff mo, alam nila, uy, si ma'am o si sir, nag-o-oily na. They can go there and mag-retouch yung. Ganda. Nice. Wow. Ay, may kanya-kanyang mga opisina. Sino naman si Patrick? Ito, si Patrick, yung panganay namin, siya ang COO ng company. Wow! So dito mo na rin, parang ginawa mo ng family business. Every day. Kikita kami. Okay, ito yung office si Patrick. Ito naman kay Joaquin. Si Joaquin naman, anak mo rin ito. Anak ko rin to. Okay. Ano naman siya, nag-aaral siya ng accounting ng company. So cool! Doon ko sa mga numbers naman siya. Oo. Mahusay ba? Tuturuan naman ng accountant. Magaling naman yun sa mathematics. Okay, Joaquin. Si Frances, socials, and minsan nagme-makeup siya kasi may hobby siya ng pagme-makeup. Oh, wow! Kaya minsan yung mga guests, they can get free makeup sometimes. Wow. Ako, I get free makeup sometimes. Galing! So yan naman ang office niya. After school, punta siya Dito rito. siya.
And of And this is course, my office. Ito naman yung kay Yorme. Ayun. O, di ba? Pero hindi na daw siya Yorme, Isko. Sa Isko na lang ang dito, di ba? Okay, so, eto na ang kanilang mga opisina. Parang sana all. Meron pa, tingnan ninyo ang kanilang entrance. Napakaganda. Ito, Ilan ang ini-employo ninyo? How many employees right about now? 9. 9 sa digital preparation. Okay. Editing, sounds. So ito yung editing room. You'll see, yun, Black Magic ulit, Da Vinci. Tapos ito, first in the Philippines. Kararating lang. Black Magic storage. So we have a cloud storage. This is a 20 terabyte storage. So speed editor, color, sounds. Tapos minsan nag-audio kami. This is our network. Yung network naman dito. Tapos when we record sometimes ng BO. Wow, kompleto talaga. Gaano katagal bago mo na buo lahat ito? Parang ang 2 months. bilis. Wow. 2 months. Gano'n ka kabilis kasi gano'n ka kasi makabilis matuto. 2 months. Diba? 2 Tsaka months. ito na yung kinalakihan mo eh, di ba? Tapos yun lang, you get the best people in their respective field of undertaking. Oo. May idea ka, may concept ka, you draw it. When you draw, you need an architect. Tapos yung engineer talks to the audio guy. Audio guy talks to the video guy. Correct. Tapos anong mga equipment na worth mag-imbesan. Actually, mura lang siya. With all honesty, kaysa yung bumili ka ng talagang mga binibili sa ABS, grabe. Sobrang mahal nun. Oo, yun. Pero makakabuo ka na ng quality na produkto, programa, show, talk show, whatever, with less investment. Yes, like this one, pag nagko-color ka, ito yung ginagamit na sa mga Hollywood film. Wow. Pag nagko-color. Pero mura lang siya. Kasi nagbabago na yung technology. Correct. Nagbabago na yung technology. Ano naman ang podcast? Ito, Nagpo-podcast ka rin? or yung isang show namin, yung Marites University. So, ito naman yan. Wow, okay. So, pwede kang Sorry, uupo nakakalat lang yung dito. gamit, ha? Uupo ka lang dito, tapos magpo-podcast ka na. Yeah. So, we set it up every week. We have a show here, maritesuniversity.com. Ano man ang pinag-uusapan ninyo? Ano naman yun, hindi ako kasama. It's a talk show about TMC type, katulad sa States. Yun naman ang ano. Parang So yung mga journalists, chismisan. chismis lang ng mga artista, what's happening. Okay. Dito naman yun. So pag may isang artista o may isang personality na kilala Minsan na ini-invite dito, ini-invite ang mga journalists. Okay. So, Si pwede Rose, pala. si Ambet, si June. Sila yung Ayun. nag-host. Okay. So dito na sila nag-i-interrogate. 4K camera din, data video. Wow. Look at this. Meron siyang camera. 4 camera siya. So, Wow! Iba rin talaga kasi galing sa pag-aartista, so alam niya ang ginagawa niya. Ilan naman ang ini-employo mo dito? Tingnan mo naman ito, mukhang totoo. Directly, we have about at least 12 kami rito. Outside, marami kasi may outsource kami. Yung Unplug, yung Marites University, yung Discovery. So, yung day-to-day, yung mga video creation, pag ini-edit, so dito na yun, dito natin natapos. Wow. Dito rin na-upload. Yeah, si Patrick. Okay. Hello, Patrick! Isa sa mga, ayan na. Isa sa mga prime movers ng Scott Media. Anak, syempre. So, masasabi natin na ito talaga ang direksyon mo sa ngayon. Yeah, may awan Diyos. With the help of yung team, tingin ko dito na kami. Parang 360 degree? Parang 360 yung parang Bumalik ka talaga doon sa pagiging artista. Pero ngayon, level up na. Kasi iba ng industriya ngayon. Meron ng social media, meron ng mainstream. Mainstream. Right?
So palagay mo, ito na ang buhay mo? Hindi ka, come on, hindi Yes, ka na babalik sa pagpupolitiko? I have to make a living. I have to move on with our lives. Grateful also that I spend more time with family. That's true, no? And successful ka naman sa lahat ng ginagawa mo. So, I'm sure ito success din ang mangyayari. Failure is not an With option. your support. With your support. Why not? Uy, thank you sa tour, ha? Anytime, ma'am. Anytime. Oh, hindi lang yan na tayo tinur sa buhay niya ulit. Tinur niya tayo sa Maynila, tinur niya tayo sa kanyang bagong Mundo. Oo nga, no? Ang galing mo, ang galing mo. Ay, thank you. Ang galing, ang galing. Only on Korina Interviews. Salamat! And we're here at Net25. Ito ang tahanan ng Korina Interviews. At hindi lang yan. Tahanan din ng isa sa kanilang pinaka-hit na comedy show, ang Kizon City, who just celebrated their first anniversary. Samahan ninyo ako, pasukin natin ang loob ng kanilang napakagandang building at mga studio. At ipapakita ko sa inyo kung ano ang sisilipin natin. At ito na nga ang Kizon City, isa sa mga pinaka-nakakatawa na mapapanood ninyong mga palabas sa telebisyon ngayon. Nako, tignan nyo naman itong ilan sa mga eksena nila na talagang hahagalpak kayo sa tawa. And guess what? Nandito sila ngayon! Eric Kizon, Epi Kizon, and Bandol Kizon! Hi! First time! Na mai-interview yata itong tatlong ito. Ngayon natin malalaman ang totoo. Kinakabahan sila, hindi ko alam kung bakit. Basta, kailangan mapasa nila ang pagsusulit. Merong pagsusulit, yes. Okay, so ito po mga eredero ni Dolphy. At malalaman natin ngayon kung karapat-dapat ba talaga. And the Kizon brothers are in the house! Wow! Kompleto! Ay, actually hindi kompleto, tatlo lang kayo. Ilan ba talaga kayong magkakapatid? 18. Kaya mong bilangin, memorize mo talaga. Yun lang po yung alam namin. Yun lang yung deklarado. 13 boys, 5 girls. 13 boys and 5 girls. The Kizon brothers. It's been a decade since, of course, saan pa manggagaling ang usapan natin kung hindi sa tatay ninyo? Eh, yun naman ang, di ba, pagkakapare-pareho ninyo. And of course, ang pinakabata na dati, paslit pa lang, ngayon mama na. Ayan si Vandolph. And of course, we have, he's a family friend, barkada to ng aking kapatid. Good influence naman, daw. Epi Kizon! Yan. Epi, who's still very active in show business. And dito sa aking kaliwa, flawless pa rin. Although may band-aid sa mata. Tanungin natin siya, ano ba yan? Producer of Kizon City, ayan, si Eric Kizon. Ayun. Hello, Hi, everyone. Eric. Naku, natatandaan pa kita nung nagsisimula ka, ha? Bakit? Pag-usapan nga natin, paano kayo muna nagsimula? Of course, it all came from Dolphy. Ikaw, parang, di ba, body shots Yes, ka nun? I started as a model when I was 16. Tapos, nung 16 ako, kinukuha ko ni Mother Lily na maging regal baby. Pero, ayaw ng daddy ko. Bakit? Siguro nire-reserve niya ako para sa kanya. Ganon? Parang ganun eh. And then, at that time, kasi mag-uumpisa na yung shooting ng pelikula eh. So, nagulat sila, hindi si Richard Gomez yung dumating, ako yung dumating. Tapos sinabi, pwede ka bang magtanggal ng shirt? Sabi ko, sure. Nagtubad Ang yabang! Nagtubad ka agad. Oo, So, yabang. parang pagkatapos, parang,
all of a sudden, parang naging ano ako na parang, uy, meron anak si Dolphy na daring, ganito, nagmo-model, o ganito. Parang Ganun ba ganun siya. yun? Talaga ba? So, Kasi na, dire-diretso na. ito naman si Epi. Epi, ikaw, parang ikaw yung tatay mo, feeling ko. Ganun ba? Payat lang siguro kasi. Kasi pareho kayong payat, ganun ba yun? And then, Yung body structure namin pareho. Kaya but how did you start? You're from Lasal, right? Both of Um, you are yeah. Lasal. I was 17 years old. Ayoko mag-artista noon. Actually, puro hingi lang ako kay Eric ng pera. What are kuyas for? Diba? Tapos, there was a film na may slot for a young teenage boy. Sabi ng daddy, gusto mo mag-artista? Magkano, dad? Why Yung not? price na parang presyo ng isang kotse, so why not? Oo. So, umuo ko. Binigay sa akin kalahati. Hindi, ganun din yun. Kasi ako din, nung time na yun, wala din akong kotse. So sabi ko, ano gusto mong bayad? Sabi ko, gusto mo ba nang magkaroon ng brand new car? Sabi sa akin ni Mang Conde, yung ano niya, yung si Mang Conde. Sino si Mang Conde? Si Ba't Mang kayo Conde, natatawa? No, because Mang Conde is like kumbaga parang right-hand man ng daddy ko yon. Okay. Siya yung business manager, yung ganon. 2001, may pelikula sila Eric. He needed a young Dolphy. 2000. 2000, yeah. And then sabi ni Eric, bakit hindi na si Epi? So my dad and Eric talked to me, do you want to go back? Diba? Gusto mag-artista ulit? Sige dad, maliit na role lang naman eh. And then, of course, that time, nanalo kami nila Eric ng mga awards, sila daddy. Sabi lang ng daddy ko sa akin, strike while the iron is hot. So yun, nagdire-diretso na, nag-umarte na ako. And si Bandolph naman, wala, cute ka lang, ganon. Chunk ako, chunky. Labas din siya ng, Labas din ako tanggal din siya dyan, ng shirt. Hindi, nag-start ako, actually, Loveliness, tapos Then we were in the same movie together. Sabay din kami ni Vandolph talaga nag-umpisa. Yung batang ako, si Vandolph. Okay. Ilang taon ka na? 2 years old? 2 years old. Two. Ang dialogue lang nun, Papa, Papa. Yung eksena, kinuha ko ng nanay ko sa tatay ko. Kaya pag hinihiwalay mo ko sa dad ko, umiiyak ako eh. Oh. So yung drama, yung eksena, parang, you're mine, Papa, Papa. Siyempre, parang kasama na sa scene yung... So tunay. Tunay. No acting, please. Ha? Okay, so... Tapos yun na, tapos naghumal ng dariles. Aray! Aray! Oh, sunod. Siya muna. Oh, sige, go. Okay. Aray! Oh, ikaw. Tay. Tay, parang masama pakiramdam ko eh. Nag-movies ako sa Regal, solo movies. Tuloy-tuloy na. Pero I think actually halos lahat kami magkakapatid. Nung mga bata kami yung mga boys ha, kami yung mga younger Dolphy, maski kasi ako, Close kayo. Lahat kayong magkakapatid. Naman. Close. Oo naman. Oo. No. So how? Pagka may birthday, lahat kayo nagkikita-kita? Yes. Really? May family New Year's picture nga kami, ayaw magkasya sa frame eh. No, syempre. Patong-patong na kayo. Pati apo nandun Ilang eh. layer yun? Ha? Hindi Sa magkasya sa hagdanan. frame. Bakunan mo lang buong frame, gano'n ka na lang kaliit sa dami namin. Yun. How was it growing as a child? Unahin natin si Vandolph. Sige. So, parang artista rin nanay mo, artista rin tatay mo. Paano yun? Talaga 2 years old ka pa lang, may ilaw na sa mukha mo. Well, I grew up kasi ang kasama ko, hindi halos mga kasing edad ko eh. Yung mga artista ng tatay ko, yung mga staff ng mom ko, yung mga kasama ko sa Humalo. I grew up na mas matanda sa akin yung mga kasama ko. So siguro mabilis ako nag-mature. So pagdating ko sa school, siyempre, pangit din yung, hindi naman pangit. Eh siyempre, anak ka ni Dolphy, anak ka ni Alma, sa artista ka pa. So yung tingin na sa'yo, yabang nito. May ganun eh. So as much as possible, siyempre, ang tinatandaan ko, laging bilin sa amin ng dad namin na always keep your feet on the ground. Pero of course, masarap na mahirap yung sitwasyon. Pero ako, mapagmamalaki ko lang talaga yung naging close kami lahat ng magkakapatid ko. Dahil meron akong tatakbuhan. Meron akong nalalapitan. Yung mga memories ko sa dad ko, puro nakakatuwang memories ko. Yung kami magkakasama, yung family ko, yung wife ko, my kids. Isa pa yung anak ko, si Vito. Baby pa siya, nasa
hospital bed na yung dad ko. Di, anak kong kulit. Parang Spider-Man, di ba? Pinukpo Parang ko ikaw lang. Ito nga yung kwento, guys. Pinukpo ko nung antibiotic na bote sa ulo. I am Thor. Pak! Ay! Galit ako. Sabi ni Papa, ha, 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 ha. Ba't ka tumatawa pa? Ngayon, alam mo na kung ano nararamdaman ko dati. Nasa hospital na siya noon. Hindi, sa Marina, sa house. I see. Actually, puro good memories naman. Oo. So, comedian siya talaga, Epi, kahit in real life? Hindi siya as comedian as you see him on ano, mas seryoso siya. Oo. Pero there will be times kasi na papakawala siya na, tapos matatawa ka lang talaga. Pumapunch. Mukhang matino yung numidiskarte sa'yo ngayon. Sana nga, tay. Ano nga pala pangalan mo? Ako si Boyong! Ako nga pala si Kevin. Ang tatay ni Bing! Oo, yung talagang sobrang soft, tsaka soft pa, hindi siya loud kasi as a person. He says it really soft na parang kung sino lang ang makakarinig, pero pag bumitaw talaga siya, talagang tatawa ka eh. Tsaka depende sa company. Naglag ka sa upuan, yung talagang, paano mo naisip yun, Dad? Tsaka out of the blue. Biglang lang, ha? Yung ganon yung dating, na talagang out of the blue, biglang merong ganon na ano. Tawa lahat kami. Ano nga yung skit na yun ng anong klaseng... Kung kayo'y galing sa opisina at medyo pagod, wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, pagsuot ng sinelas. Si Van Dolphy ang gumawa, Gina G. Coffee. Gina G. Coffee. Maupo, mag-relax, at magtimpla ng Gina G. Coffee. Panoorin ko yan, Yeah, panoorin niyo yun nasa YouTube yan. Okay. Gina. Yun naman, Epi, ano yung hindi mo makakalimutan? Ito classic yung deathbed na niya. Actually, this is the night before he was Intubated. intubated, di ba? Kasi parang nagdereklamo na siya dahil hindi na siya makahinga talaga. Tapos he was being given the Parang nebulizer? Hindi, parang Pampaprolong na lang. Parang asthma pero the stronger one. And may certain dose yun na hindi na mabigay sa kanya. Tapos galit na siya, bigay mo sa kanya. Nagising siya, pagtingin niya may mga 7 doctors around him, tsaka nurses. Sabi na gano'n, no? Dum, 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 nag-perform. Totoo? Nag-perform pa sa... Dum, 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 dum. Nag-perform. Sabi ko, Daddy, huwag ka mayabang, hindi ka na makahinga. Talaga? No, I think he's relaxing himself. Yeah, pero di ba, I mean, down to his last breath, nagpe-perform siya, di ba, para sa akin. Hanggang sa kadulu-duluhan talaga. Mga sad memories, meron din. Marami, meron. Pero syempre, mas natatandaan ko Mas natatandaan mo yung masasaya. Mga masasaya. Tsaka may mga memorable kasi. Kumbaga ano siya mag-uumpisa siya sa malungkot, tapos mag-e-end siya ng masaya. Pero, is there pressure? May pressure ba? May pressure sa'yo? Ang laki. Ang laki ng pressure. Especially nung pumasok na kami sa field, yung same field. Yung shadow, talagang ang laki ng shadow. Diba? Tapos ang ano doon, mas madali kang husgahan, mas madali kang i-bash. Bash ang tawag nila din ngayon, diba? Mas madali kang i-bash. Medyo hilaw ang acting mo, ang dali kang tirahin. Buti na lang, walang social media pa. Dati, Oo, kasi no? ang dali mong i-bash. Diba? Ang sobrang dali nung pag-criticize sa'yo. Pero para makakuha ka ng compliment, sobrang hirap naman. Kasi palaging, hindi naman ganyan tatay mo, mas magaling tatay mo. Palaging may mas magaling ang tatay mo. Alam naman namin mas magaling siya. Tanggap nyo na yon, hindi na masakit sa inyo yun. Hindi na. Hindi na. Kasi talagang mas magaling siya, maski mag-compare kami ng... Maski magsama-sama pa kaming puwersa. Oo, no? Siya nagdrama, nagbida, ako nagkontrabida, Character actor ka. Pero komedyante namin talaga ito. Yan ang punchline namin ngayon. Hindi halata. Nasa kanya talaga. Kasi hindi nagsasalita eh. Bigla na lang may sasabihin na ano eh. Oo, parang gano'n. Tataob ka na lang bigla. Anak ni Panchito to. Yun ang masakit talaga eh. Totoo. Alam mo, kung Dolphy at si Panchito nagkatuluyan, ikaw yung anak. Hindi, pero ako, Tol, ma'am,
naging tackling fuel ko sa pag-artista yung maging under the shadows of Papa. Parang yun yung, hindi mo naman siya kaya lampasan eh. Hindi mo naman siya kaya pantayan. Yung may sarili ka lang, kumbaga, sige nga, ano gagawin mo siya, parang mas naging, ano ka, mas na, ang tawag dito, mas naengganyo ka. At the same time naman, ano eh, I grew up beside him sa movie, so may sarili akong, ginunum niya ako sariling, ano eh, sariling duyan. No. And napapanood ko si Panchito, kasama ko si Babalu, si Kito, si lahat na to. Diba? So, pinaka well-trained. Oo nga. In terms of my father's craft. Kailangan sa bata pumapasok sa eskwela. Ayoko sabi! Halika sabi! Ayoko! Kaya nyo, i-demonstrate ko sa inyo kung paano ang tirada, ha? May paineta pa siya. Uy, may suklay pa man din. Uy. Pero kahit na sabihin mo pang, okay, wala nang papantay pa kay Dolphy, kahit yung kanyang mga sariling anak, kahit sinong komedyante actually, there's only one and only, right? One and only din naman sila sa kani-kanilang mga piniling larangan. In your case, ano ang pinili mong tahakin na landas, yung journey mo hanggang sa ngayon? Well, of course, nag-umpisa talaga as an actor. Well, nag-model, tapos nag-acting, and then I became a director. Then I was dabbling into both directing and acting. Kasi kumbaga parang hindi ko maiwanan yung acting. Pero at the same time, nag-enjoy ako ng directing kasi I like to be in control. I have this brave face na Composed. That's why nung time na namatay nga si Daddy, they were all surprised kung bakit daw hindi ako umiyak, hindi ako maano. Pagdating ko sa bahay, pag nasa banyo na ako, doon ako umiiyak. Doon yun yung parang ano ko. As an artista, what was your favorite role? I mean, what's the role that you always go back to? Yung binabalik-balikan mo sa alaala mo because maganda yung experience of performing or you're proud of that performance. When I did Pusong Mamon. Ay, Nick! Oh! Kanina ka pa ba? Mga 15 minutes lang. Hi, Nick! Pati ka pumasok. Nagkikwento kami ni Ani. That was a movie kasi na parang, kumbaga parang ahead of its time. It was directed by Joel Lamangan. And then, I was line producing it. I was acting in it with Lorna Tolentino and Albert Martinez. And then, ang nangyari was the Direct Joel had a heart attack on the 4th day of our shoot. So pagkatapos yun, biglang... Joel Lamangan had a heart attack. So, but he was fine. So, binisita ko sa ospital and sabi niya sa akin, Eric, walang gagawa nitong ibang director kundi ikaw. Sabi ko, Direk, gusto kong mag-concentrate sa acting. Hindi, ikaw lang pwedeng gumawa nan. So, pinagpatuloy ko for him. Ani, I'm so sorry. Patawarin mo ako. Alam ko may kasalanan ako sa'yo. Hindi ko naman talaga sinabing... Nung time na yon, I was nominated for... The movie was nominated for Best Picture. I was nominated for Best Actor, Best Director. Oh, wow. However, wala akong pinanalunan. Okay. Pero nominated ako sa lahat. Kasi okay na rin. Ang kalaban ko si Cesar Montano for Rizal. Paano mo naman tatalunin yung character na Rizal? Pero yung accolades, yung write-ups, the acknowledgement, legitimacy that was given to me for being a director and being an actor. Yung kumbaga parang yun yung parang culminating as an actor and a director. Parang, uy, I've made a mark somehow. Oo. So, mabuti na iwan mo. Hirap iwan yan pagka na-addict ka na dyan. Ang nangyari kasi, parang when my dad died, parang nagkaroon ng ibang nagkaroon ng ibang dynamic. Role. What What happened is I'm the executor of the estate. So parang I have to think of lahat ng paraan, paano papagalawin yung estate. So, parang napunta doon. Kaya biglang ngayon, nasa backseat kayo yung acting and directing. Kailangan ayusin mo yung pamilya Kailangan mo. ayusin ko siya. So, that's Teka muna, binilin ba yan ng dad mo sa'yo? Talaga? So, I made a promise that, sabi niya sa akin was... Pinili rin niya.
No, because he stepped up eh. Doon siya, nag-uumpisa na siya magbilin sa akin. Kailangan ganito. Pag meron ka meeting, akong pinapapunta niya. Yung sinabi niya sa akin, basta Eric, gusto ko, walang away, pantay-pantay lang. Actually, lahat naman kami sinabihan. But it was on paper na gusto niya na ako he wants me to take over. Right. That's So, not easy, ha? It's not easy because pwede naman doon sa... Kasi ang dami ninyo. Ang ano kasi, pwede naman kasi mga kapatid ko na nasa Amerika. Kaya lang, nasa Amerika kasi sila. Parang ganun siya. So, Agree naman lahat. I mean... Wala namang kumontra. Wala namang kumontra. Wala naman. Maganda. Alam ko na imbis na ganito lang, ang nag-iisip kasi ako kung ano yung mas maganda all the time. Right. So, I know it takes time, but matagal yung proseso, matagal yung time na kailangan ibigay. Pero, patience is a virtue, I think. Right. Pag nag-antay ka, you will reap more. Oo. Yeah. So, Lalo pagdating sa real estate. So, parang ganun yung ginagawa namin. I see. So, busy ka. Medyo busy. I'm so happy lang na meron akong ganito kasi na meron kaming Kizon City kasi nga, nagkakasama kami parate. Oo. Tapos para lang kami nagbabakasyon, para nagbabonding lang kami na magkakasama kami, nasa resort kami. Oo. Nakakapag-direct ka, nagiging nakakapag-direct control freak ako. ka ng konti. Oo. Di ba? And we do what our father taught us to do. Which is? Comedy. Ayun. But si Epi kasi, okay, comedy, pero okay ka naman din sa comedy, of course, right? Pero parang character actor talaga, no? I started being Eric's assistant director. And that's how I learned how to love directing as well, or being behind the camera. Tapos pag may mga roles na ikaw na yan. Sa'yo na yan. Basta may mga roles na mahirap at wala kami artista, papagawaan niya na sa akin. So doon nagsimula yung mga pagganap ko sa mga character roles. Anong pinakamahirap na ginawa mo? Hirap ng character, ha? Kasi iba-iba yun, no? You have to look different, sound different. Ano yung pinakamahirap? Well, ang pinaka-natesto ko yung ginawa ko yung serial killer ako. Yung radyo. Radyo ng tao. Yes, Lady X here. Hello, Lady X. I'm back. Yan ka na naman eh. Kung ano-ano na naman ang mga pinag-uusapan niya ng mga callers mong puro kababawa naman ang problema. Ako, bakit di mo ko bigyan ng tamang airtime? Parang parang isip bata na pinalaki ko ng dalawang siraulo. Diba? So parang ganun siya eh. Ang ganda ng kwento. Anyway, yun yung isa sa mga pinaka medyo challenging. Hirap din maging artista. Yun ang ano ko kasi marami ako mga kuyang pinaguhugutan ng mga, di ba, yun, kamukha nun, kailangan kong, I have to hit the role, I have to hit the mark, yung character, di ba? So marami akong nalalapitan mga kuya, pinagtatanungan kung paano ko i-attack. So marami kaming support group, kumbaga. Right. Yan, dami. Talagang 18 sila. Diba? Pero kayo talaga ang tatlong pinakamalalapit sa isa't isa because you're all in the industry. Well, siguro lang kasi itong dalawa na to talaga ang mas naging... Kasi parati magkasama. Saan? Sa lahat ng bagay. Huling-huli eh. Oo. Ito namang si Baby Bubot. Pero baby face ka pa rin, ah. Totoo nga. So, si Vandolph naman started as a child star, 2 years old, naiilawan na. Pero talagang ikaw ang nagkomedyante. Alam ko, action star ka sa mga pangarap mo, pero hindi talaga tayo napunta doon kundi comedy. Yan talaga love mo. Sir, Hari! Hari, ano ka ba? Hari, mababasa! Ay, pitang! Hari! Ay, Hari, ano ka ba? Tama na! Yes, kasi when I was growing up, pag napapatawa ng tatay ko namin, iba yung kaligayahan na bibigay mo sa tao. Kasi lalo na nung day na nag-viewing yung dad namin, nung nakaburol siya, umiiyak yung matatanda. Sabi sa amin, alam niyo po ba, kahit 1 oras ng buhay namin, kahit wala kaming makain, mapanood lang namin tatay, mawawala gutom namin.
Wow. Kumbaga yung... I believe that. Kaya nga, Oo. laughter is the best medicine eh. When you make people laugh, iba yung kaligayahan na nararamdaman. Uy, parang ako, di ba, nung nag-stop ako showbiz sandali, nag-shift ako ng politics. So now it's my last term. Anong key? Ano yung ginagawa ko sa taong bayan? Of course, tumulong, at the same time, making them feel happy all the time. Sa abot ng mga kaya ko, di ba? I almost forgot you're in office. No, I'm here now. Okay, I sit down corrected. Talaga naman, oh. Hindi mo itutuloy-tuloy yan. For now, I'll finish my last term with high colors, with na meron akong may iwan sa taong bayan na mapapakinabangan nila kahit wala na ako. Wow. Sa office, diba? Bata nitong magsalita ng gano'n, ano? Diba? Isip matanda, gano'n. Ilan ang baby mo? I have 3. 3? Yeah. Wow. Wow. I have a 20... I can't believe that. 20 plus? May 20 plus ka na? Si Gabby, then I have a 14-year-old and a 13-year-old. Hindi ako makapaniwala, Eric. Bata lang dati to Kasi, eh. ang ano kasi kay Oo. Vandolph, you remember him as Vandolph the little boy. Yes, you really. Yun yung tumatatak Yun ang tumatak. sa mga Pilipino. Pero may 20 plus years old na siya. So, kinikwento mo yung tungkol sa ginawa rin ng dad mo, and then, what legacy do you want to leave your children? Legacy? As the public servant or as the performer? Both. All. All Both of the lahat. above. Basta ako, kung ano man ang mabibigay ko sa kanila, may iwan ko sa kanila, eh, pagyabungin nila. At the same time, laging turo ng tatay namin, always keep your feet on the ground. Matalinhaga. Parang mas matanda pa sa akin kung Oo, magsalita. matalinhaga Parang siya. lolo. Alam mo kasi, At kung gaano siya kasaya pagka pinapanood natin silang magkakasama tulad lang nito, parang nasa nasa komedor. Ganon din sila sa kanilang show na Kizon City. Kizon City, sana panoorin. Kaya sa Kizon City Show, sumama na lahat tayo. Sino nakaisip? Una kasi niyan, we had a show before, Kizon Avenue. So, when sila Miss Wilma asked us to pitch. So, nag-pitch kami na may ibang show. Tapos naisip namin, let's reprise that. And this time, tawagin natin Kizon City for comedy theater. So, galing kay Epi yung comedy theater. Kasi eksakto nga, comedy theater city. Diba? So, pinitch namin. Nung pinitch na namin, gusto nila, sabi, ito yung gusto namin. So pagkatapos, game na tayo. Pagkapindot ng Zoom, tago ko kay Epi, sabi ko, anong gagawin natin? Hindi nila alam yun. Hindi nila alam yun. Pero of course, we have something in mind. Na-realize ko na kailangan kong mag-produce. Diba? At mag-put up ng isang show. Tapos, ang ginawa namin is nag-collate kami ng mga writers. And then, syempre, of course, yun na nga, ang maganda lang sa show na to, yung dynamics kasi namin, parang we allow everyone to contribute. Ano ang kinakanta pag may balloons? Ha, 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 ako ay may lobo, lumipad sa langit, hindi. So we have actors who write in the show. Like all of us, sila Vandolph, sila Jenny, even sila Jean Padilla, sila Berwin, lahat sila nagko-contribute. And then one of our actresses, kasama namin, cast, si Donna Cariaga, she writes for the show.
Okay. So, nagra-write, sumusulat siya ng mga segment, ganun, mga sketches. So, parang parang lahat merong ambag. Yes. Kumbaga, Dun sa ino-open kabuuan. namin yun sa lahat na tulong-tulong tayo. Actually, yung mga script namin sa mga opening and closing, talagang lang, one page lang yan eh. And then, kumbaga yun lang yung mga, kumbaga parang guide lang siya. But basically, once we start it, yun na, anong gagawin natin? Maghahamunan kami, like yung labanan, marami kami mga segment, marami kami mga small games na mga pinaglabanan kung tawagin namin. Yung kukuha ka ng object, tapos, kunyari, phone. Hindi mo siya gagamitin as phone. Sabihin mo, ano to? Plancha. Or, you have to think of another way. Maraming improvisations doon na- sa show. Yeah. But comedy is like that. It's a lot of Comedy, improvisation. Yes. Actually, isang pinapakita nyo kanina dito, yan, improv yan eh. Ito, we call it the... On the spotlight. On the spotlight. Guys, wala pa ako napipiling bida! Sige ba? Sige solo ko. Ulitin natin. Ito. Nag-iisip ako pa sige solo ko. Direct. So you don't know, walang script, walang hindi nila alam kung sino sila. Sabihin nila namin, ikaw director ka. So ikaw mag-aarte ka ng director ka nung walang script. O ikaw yung artista. Pero ano ka dito? Bibigyan mo siya ng artista ka, pero action star. Okay. So bakit kailangan action star ka? So parang ganun siya. Okay. Kasi on the spot, Binibigyan ng instructions kung anong gagawin. and you have to accept the Challenge, instructions. The oo. challenge, diba? So ano naman ito, Vandal, yung pinag-uusapan ng gusto na bawal, parang ikaw wala kang problema doon, ano? Yung bawal tumawa. Alam mo yung alamat ng tsa? Tsa na lang. Ba't tumawa ka na? Hindi mo ako natawa. Ano tumawa ka? Hindi lang ako bawal gumiti. Bawal. Game. Naku, hirap ako dyan. Wala akong baon masyado dyan eh. Poker face ka eh. Di ba, yun parang magharap kayo, then bibigyan ka ng joke, kailangan hindi ka tumawa. Tapos siya naman magbibigyan ng joke. Pag tumawa ka, out ka, parang gano'n 1 point. Eh, nag-trend yun, di ba? Ang grabe yun eh. Paano mo malalaman? Bakit may pangit? Paano't bakit? Tanong mo sa nanay mo. Paano mo malalaman? Nag-trending siya ng Si Kais kasi, hindi naman kasali, tumatawa. Ako kasi, actually, pagka madali ako patawanin. Pero pagka challenge mo ako na, ganito yan, lalaban ako. Hindi ako talaga tatawa, talagang kaya kong hindi tumawa. Ang problema ko, wala akong baon na joke. So, paano ako magpapatawa? Di talo na kaagad ako dahil wala akong joke. So, Correct. Kaya sabi ko, mabuti na lang ako yung mediator ng show. Kasi, Wala namang pwede kumalaban sa'yo, ikaw direktor, no? Ginagawa ko yung sa mga anak ko, Okay, no smiling. Yeah, kaya nila. Parang ganun siya. Yeah, walang kukurang. Yung ganon. Oo, ganon. So depende sa may ganon talaga. Kumbaga, tas kami gumagawa. Challenging, pero masaya. Yes. At the same time. May nagsabi nga, hindi ko na papangalanan. Pero may nagsabi, ginawa na ni Dolphy yan eh. Sabihin, baka ginawa niya rin yan eh. Comedy is, you can reinvent it. Of course. Just as long as you know, you have a different way of executing. twist mo lang siya. Twist mo lang. Ang mukha niya, yung banayad, ang ginawa namin, kape. Something like that. So, ganun lang siya. Ikaw ba eh? Hindi ko ng opisina? Mag-unat! Amoy ng hangin at magkape. So, Kizon City is produced by you. Yes. Hindi naman sumasakit ang ulo mo ng numero, tao. Medyo. Ang hirap mag-produce. Medyo. Minsan, abonado konti. Abonado kang konti. May mangungutang pa sa'yo. Or mag-a-advance. Tsaka of course, isang pinakamasarap pang nangyayari sa Quezon City, yung katrabaho ko, asawa ko. Ayun. Magkasama sila. Tsaka yung camaraderie. Naging pamilya na kami. Pamilya na kami lahat. Naging kasi sabay-sabay kami kumain. Kasi pag nag-segment kami na Jen, totoo eh. Yung sampal niya, totoo eh.
Doon lang siya Sinasapak. nakakaganti, ha? Oo. Doon lang siya nagkakaganti. Kaya hindi na kailangan actingan eh. Pero aside from Kizon City, okay. So this takes up a lot of your time. Tama? Marami Yes. bang may oras, ano? na Meron kailangan naman. gugulin? Ang maganda lang kasi sa amin, nagla-lock-in kami. So we get to do 3 episodes, 4 episodes. Kumbaga parang we do it in one go. 3-4 days kami. Tapos 3-4 episodes ang natatapos namin. Tapos yung buong buwan, libre na kami to do other things. Pero maliban dito sa Kizon City, anong pinagkakaabalahan nyo? Ikaw, I guess, yung mga anak mo, right? Yes, of course. Mga family ko, same time yung work ko sa Paranaque. Yes, oo. Ano bang gusto mong iwan na talagang tulong sa Paranaque? Basta ako, tagline ko lang yung tagline ng tatay ko na lagi mag-iwan ng ngiti sa inyong mga mukha. Aba. Yun lang naman. Naalala ka pa rin talaga nila bilang anak ni Dolphy. Eh parang may dumi nga ako lagi sa mukha pag nakikita. May dumi ba ako sa mukha? Nakikita ko palang tumatawa na. Oo, di ba? Oh, okay. O ikaw naman, Eps. Kilala ko si Mapet. Hi. Hi. Uy. I love her. Okay, so, are you also into her businesses? No. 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 Oo. Actually, You're full-time acting? that and I opened a production house. Okay. Yung production house is called Epic Productions, and I just produced and directed a film, short film. Ikaw rin It's called umarte? Buhay. Hindi. Director lang. Director. Wow, okay. Hindi pa siya lumalabas. Hindi pa siya So, lumalabas. busy ka rin It's going to festival rounds now. Wow. Good luck. It's really just to But the create. my end goal talaga is I'm a storyteller. That I know. Whether I'm in front of a camera, whether I'm behind the camera, whether I'm writing a script, I'm a storyteller. I love telling stories. I love creating stories, and I love making it happen. Wow, okay. Meantime, the kuya keeps everything in place for everybody. Ikaw, I'm sure gusto mo rin gawin yan eh. Kaya lang, ang dami mong ginagawa para sa pamilya. Parang ganun yung ano namin eh, di ba? Oh, kailangan ko na ganito, gumawa ka. Ako ngayon yung gagawa. Ako yung nasa creative. Siya yung... Nagdidikta. Oh. Kasi minsan, well, yun na nga, because ganun din ako, like before, like my movies, when I started directing, gusto ko, may kasama ako. Ang usually kabatuhan ko talaga is Epi and my other brother, Ronnie. Oh, tulungan niyo ako, basta ganito yung storya, ganyan-ganyan. May isa kasi, si Ronnie, magaling sa dialogue. Si Epi magaling doon sa sitwasyon. Ako naman, sa ideas, ako naman magaling ako doon sa sitwasyon. Parang ganun eh. So yung efforts namin, parang swak. That's why nga din also, for Kizon City, I asked, sabi nga, ang dami ko kasing ginagawa. Sabi ko, Epi, mag-direct ka din dito. So, yung trabaho ko sa Kizon City, kalahati, kanya. So, ayun. Kaya gusto ko din ginagawa yung Kizon City kasi medyo relaxed ako. Ayun. May bayad ka ba? Oo naman. Ayun, nababayaran Hindi pwedeng naman. hindi. Dapat lang. Mang Conde, the second, na-offeran mo na ba ng kotse? Hindi ko kaya. Hindi mo kaya. Hindi ko kaya mag-offer Offeran ng ng kotse ang dalawang yan. Okay, sa bahaging ito na tayo ay magkakaroon ng pagsusulit, parang nababanaag ko sa kanilang mga mukha na naninenervyos sila. Bakit parang, alam mo, yabang nyo anak ako ni Dolphy. Pero ngayon, magtatanong tayo ng trivia tungkol sa tatay nila, parang ninenervyos sila na hindi nila masasagot. Okay, ngayon malalaman talaga natin kung tama lang na sila'y pinamanahan. Hindi lang ng pangalan, kundi ng kayamanan. O, kita nyo? At pangalan. O, di ba? O, eto na. Anong kalye sa Tondo, sa Maynila, ipinanganak si Dolphy? Sa libro to eh. Hindi nyo binasa yung libro? Yeah, pero hindi ko maalala ngayon. You know, I would think kayo ang nagsulat nun, Yeah, I published the book. Yan, ano na. At hindi mo alam ang sagot. Hoy, no copying! Ano ba yan? Ako nga hula eh. Hindi ko alam eh. Kayo? Hindi ko alam kung kalsada to doon eh. Sa alam ko, Tondo. Okay.
And the right answer is Calle Padre Herrera. Calderon. Ako, Torres. Torres, Calderon. Di ba pwede Ano to? yung sa'yo? Hospital ng Tondo. Doon nga naman pinangalan. Alam mo, ang daya mo, ah. Hindi hospital ang tinatanong natin, ha? Mali. Okay, ang susunod na tanong sa mga anak mismo ni Dolphy. Anong unang stage name na kilala ang Ano spelling inyong nun? tatay? Ewan ko sa'yo. Ano spelling nun? Ay? Aba? Yay! Palakpakan naman dyan! Okay! Okay! Golay! Paano naging Dolphy? Paano Hindi, Dolphy pangalan niya talaga. Rodolfo. Kasi Yung Golay, actually, si Pugak tsaka si Tugak, parang sila yung main performers. Tas May Chinese merchant. Oo. Siya yung Chinese na may nagtitinda-tinda. oo. Pangatlong tanong, ano ang tinitinda noon ni Dolphy para makanood lang siya ng pelikula sa movie theater ng Ala. libre? Ano to? Manahimik kayong tatlo't magsulat na lang, ha? Hindi ko alam. Napakahuwaran mong anak, Eric. Ayan. Pwede bang ipakita natin ngayon sa camera ang mga sagot, ang mga henyong anak? Ano yan? Taho? Ano ba? Ano ba? Biko. Mani? Una, hindi ganyan na spelling ng mani. Biko? Biko. Okay. Sabi ko na ako. Aba, may nagwagi! Si Epi! Oo, di ba? Teka wala, sandali. Yan ba hinulaan mo lang? Tsumamba ka lang? Hindi palagi yung sinasabi yan eh. Na? Na bago sa manood ng Charlie Chaplin, di ba? Nagbebenta sa naman Parang sa magpapanood loob. siya. Actually, ayun. yung ano yun, tama ka, butong pakwan. Correct. Yung mga mani, butong pakwan. Oo. yun. Okay. Pang-apat na tanong, magkano ang unang talent fee sa natanggap ni Dolphy? Paktay tayo dito. Alam mo, Eric, ikaw natural kang komedyante eh. Ano bang piso? Ano yan? 50 centavos? 50 centavos? 5 pesos. 5 piso! Abay, may nagwagi! May pakinabang! May pakinabang yung bunso! Ano ka ba naman? Alam mo talaga yun? Matanda na ako, kaya marami na akong di naalala. Tama lang. Kunwari ka pa dyan. Kunwari ka pa dyan. Okay. Okay. Ang pelikulang ito ay pinroduce ng RR Productions noong 1966 kung saan nakatambal ni Dolphy ang Queen of Philippine Movies na si Susan Roses. Ni-remake ni Gabby Concepcion at Hindi mo Maricel alam to. Soriano. O ano ang title? Hindi ko alam eh. I wasn't born nung mga panahon pa rin. Hindi pa ako pinapanak ng 1966. Malapit kay ma'am. Pakita mo. Pwede to, ma'am? Malapit. Alam ko na. Oh. Wait, time's up! Time's up na eh. Hindi. Di pwede malapit kay ma'am? Mukhang may mananalo ah. Ganon. Ano yan? Ay, oo. Ay, okay. O, pakita nyo, Oo. pakita nyo. Give up. Give up. Yung isa, Marv. Meron siyang pelikulang Pepe and Pepe and Pilar. Oo. Ayun. Okay. Ang galing. Buti ano? pala tumingin ako sa'yo. Buti tumingin ka sa akin. At saka may ganong clue. Ano ang karakter na ginagampanan o ginampanan ni Pidol sa kauna-unahan niyang pelikula kasama si Fernando Poe Jr. Senior. May senior pa pala bago Ano ang junior. karakter na Okay. ginampanan ni Pido sa kauna-unahan ng pelikula kasama si Fernando Posino? Ano yan? Ano ko, pero parang Alam ganun. niya, ang bilis. Parang ganun ah. Hindi ako sigurado, pero parang may ganun. Baka to pa rin. Hindi eh. Ewan ko. And pakita ng mga sagot. Ang tamang sagot ay Rodolfo Kizon. Anong bayoneta? Golay eh. Kasi Golay. pag Fernando Posino, ginagamit na kasi Golay. Kaya bayoneta. Ano ba't bayoneta? Bayoneta lang yung nakita sa kanya. May bayoneta lang nakita sa pelikula Oo. niya eh. Tama. Hawak. Sabi niya, Tay, ako may hawak ng bayoneta na yan.
Ayun. Tama. At tagal nila inantay ng lolo namin yung scene niya. Paglabas, wala siya. Nakita lang sa kanya yung bayoneta ang hawak. Oo, kaya nakalagay doon as himself because pangalan lang niya yung nakita sa pelikula. Ayun. Pero bayoneta lang talaga ang Bayoneta lang yun. lumabas. Saka yung pangalan niya. Oh. So tama ako Credits. ah. Wow. Sa credits. Actually, dapat tama yun kay Van. Malapit-lapit na. Bigyan namin ng 1 point si Van. Half point. Half point. Parang Quezon City lang. Oo. Mabuli natin. Kung nabubuhay pa si Dolphy, ilang taon na siya ngayon? Ay, nauna si Epi. Ako nauna. Ikaw ay si Eric. Ako nauna. Hindi ikaw. Oo, 94. Wow. So he was 84. Yes. And this year, tama ba, is the 10th year. 10th year. 99 yan ah. Di, oh! At ang nagwagi ay si, ayan! Nadali sa Pepe and Pilar. At sa 94. At saka sa 94, ang bilis. Ang daya mo kasi nakita mo kagad yung tanong. Ito ang munting handog ng Korina interviews habang nandito pa tayo sa 10th year ng pagbibigay ng pugay sa kanyang kontribusyon sa industriya. At ang pinakamalaking kontribusyon niya ay ang kanyang mga anak. Ayun. Salamat. Okay ba yun? Okay ba yun? Yep. Of Thank course. you. Salamat. The line lives on. So gusto namin kayong pasalamatan kasi medyo nagsaboy kayo ng lagim dito sa programa ko. Huling tanong na lang sa inyo. Ano ang pinakamahalagang aral ang iniwan sa'yo ng tatay mo na ipapasa mo sa mga anak mo? O sa lahat ng mahal mo sa buhay? Always keep your feet on the ground. Kasi kahit gaano kataas ka lumipad, masakit pag lumagapak eh. Talagang yung respeto niya sa trabaho, sa katrabaho, yun, makikita mo talaga, he practices it. So ako para sa akin, yun yung isa sa mga pinakamalaking legacy iniwan niya. Galing. Somebody said that. I don't teach my children. I live and I let them watch. Oo. Ganda. Disiplina yung tatay mo. Ikaw naman. No, sa akin naman kasi bata pa ako eh. Ang sinabi lang niya sa akin nun, dapat alam mo ang pagkakaiba ng tama at mali. She said that to me, pagka tama, very good. Pagka mali, acknowledge it and correct it. At hindi ko nakakalimutan yan. Nice. Oy, palakpakan naman natin Kizon Brothers of Kizon City. Mapapanood din ninyo dito sa Net25. At habang kami nagsa-selfie, bye guys, group hug. Dito ako sa likod nyo. Ayan. Yan lang. Ayan. Picture taking. Wow! Hi! And she's actually here in my house. Ganda ng garden. Wow! At may dala-dala ka pang ano? For you or kids? I know. You're also a plantita. Balita ko. Yes. Ang ganda-ganda naman ito. Showbiz. Oh. Lumulubog ako. Oh, ako rin. Lumulubog. Ayan. Pareho tayo nakahil sa hardin. Pero Nga bagay na naman. bagay. Uy, bagay sa suot mo, ha? Oo nga. Namatch ako sa garden. I know that you're a plantita rin, di ba? Ang ganda naman ng ferns. It I looks know. so unique. Ay, alam mo, itong fern na ito, may kamahalan siya ng konti, pero basta't alaga mo, ang bilis niyang lumago, ang taba-taba niya, look at that. And then... Nakapamigay ka na ba? Naku, wag mo naman. Wag naman. Sandali lang. Sige, sige. It's called the Peruvian fern. Wow, nice. And tingnan mo ito, nanganganak na rin siya. Yung giant pakpaklawin. Oh, yeah. Oh, We third have a lot of generation. that. We have a lot of that. In Lokban, it really just grows. Kasi umuulan palagi doon. Alam mo talaga ha, yung Casa Esperanza na yan ha. Naghihintay pa kami ng Oo nga, eh. imbitasyon ha. Punta naman kayo. Oo, dahil ako, ano lang. Lalo na ngayon, peke. pa-summer na. Oo, di ba? summer. I know. But sa Quezon, malamig kahit summer? Umiinit din. Umiinit Pero sa gabi, din. malamig talaga. Talaga? Ang ganda pa rin ni Shasha, no? Alam nyo, ang dami naming pag-uusapan. Yep. Nako. Alam nyo ba, kung hindi pala siya pinanganak sa Amerika, akala ko naman talagang tubong Amerika itong si Shasha. At marami pang iba tungkol sa kanyang karera. We're celebrating 40 years! That's right. Oy, palakpakan naman kayo. Thank you. 40 Thank you, guys. years in the business and of course her love life.
live at ang kanyang mga pinagkakabalahan ngayon. Are you ready? Yes. Handa ka na? Handa na. Okay, doon tayo kasi Magnus tayo dito. Oo nga, halika na. Hindi pa naman ako nag-sunblock. Ang ganda naman Okay. ito. Magbagay siya dyan. And the Divine Diva is in the house! Miss Shasha Padilla is celebrating her 40th anniversary in showbiz talaga. Ina-announce mo talaga yung 40 Oo years. naman, alam mo naman, lahat na ngayon nag-google. Pwede nang i-google. 40 years, ibig sabihin, child star siya noon. I 2 wish. years old pa lang siya, nagpe-perform ka na. Meron ngang bumati sa akin na happy birthday, Miss Z. Oo, ganun ba? Sabi ko, I Nako. wish 40 ako. Kaya nga, wow. Pero bago natin pag-usapan ang napakakulay mong karera. Wow, talagang movies, concerts, and everything else. Alamin muna natin, alam mo, I don't know where you were born. Hindi ito pinag-uusapan. Pag pinag-uusapan si Shasha Padilla, doon na tayo sa, nasa banda na siya, anak siya ni Sunny Padilla, di ba? Wala yung una, bakit ang ganda mo? Ano ba yan? I was blessed with good genes. Good genes, pero walang dugong international. Meron, my mom, meron siya, of course, very Castilla yung kanyang mother. Okay. Tapos yung dad niya, Spanish, American, German. Oo. Yung papa ko naman, tiga Luciana yung kanyang mom, pero yung dad niya, Castilla din, mestizo. Oh, ayun naman pala. So lahat, ngayon ko lang nalaman, may mga kapatid siya. Ngayon ko lang nalaman, how many are you in your 6 family? kami sa pamilya. Wow. Middle child ako, 4th. Middle child, 4th. Wow! So yung middle child, ano ba, totoo ba yun na kapag ikaw nasa gitna, medyo ang dami mong hugot sa buhay? Hindi, paborito ako nun eh. Totoo ba? Natutuwa sa akin ang papa ko. Tapos 4 years kasi bago ako nasundan. So ako yung matagal-tagal na baby nila. I see. Bakit ka favorite? Siguro ikaw kasi yung pinakamaganda sa kanilang lahat. Hindi, ang chubby ko kasi bata ako. Parang kinatutuan ako ng papa ko. Pero I remember ang kulit ko noon. And I was all over the place. Sobra-sobra yung energy ko. Isang trait naman na hindi ko nagustuhan sa sarili ko noon, masyado akong shy, clingy ako. I too was painfully shy, pero pareho tayo nasa TV ngayon. Ikaw, performer ka pa. Oo, kumbaga na-outgrow mo rin pala yun. Pero hindi ba bata ka palang kumakanta ka na? How old were you nung nagsimula kang mag-practice sa banyo? Basta merong music talaga, alam ko na kagad yung kanta. Siguro below 5 or 5 years old. Wow! 5 years old, kumakanta na siya. No wonder, favorite ka. Hello. Di ba? Talented My dad na. also likes to sing. Yung dad niya, artista rin dati, right? Actually, he was a good actor. Really? Yes. Oo. I remember, I used to watch him. Ang performance talagang nasa dugo mo na. Kasi yung dad mo was an artista. Yes. At saka naalala ko pala nung bata ako, kinukuha ko sa commercials. Oo. Oo. So pag kaya na. meron kasi akong, ang dami namin kasing kamag-anak sa show business. Sinasabi ko pa nga, ayoko mag-artista. Ayoko mag-artista noon. Okay. Pero palagi akong nakukuha. Talaga ba? So ano ka ba? Nung bata ka ha? More singer than artista? Yes, singer. Singer talaga. So alam natin na tsabilita ka nung maliit ka at mahilig ka talagang kumanta at ikaw ay mula sa pamilya ng mga magaganda at saka mga talented at performer talaga. Ano pa bang hindi natin alam bilang Shasha Padilla na maliit, na bata? Kasi may nagtanong sa akin minsan, totoo ba na naglalaro ka doon sa kanal? Sabi ko, yeah. Without batting an eyelash, it's true. And I had so much fun when I was a child. Saan because yan? I was Saan yan? sa San Juan, doon ako lumaki. Ayun. And we lived in a small compound kasi napaka-clannish ng aking pamilya. Yung parents ng
father ko, doon tumira, meron siya lang lumang bahay, sa silong may ibang nakatira. Then he built a small home na 2-bedroom house lang. Imagine with 6 kids and the couple. Right. Minsan meron pa kaming katulong meron pa kaming kasambahay. Imagine lahat kami nagkakasya doon. Okay. Ano naman ito nabalitaan ko, nalunod ka sa kanal? Oo, Pwede ka bang, nalunod ako. teka muna ha, pwede ka bang malunod sa kanal? Yes, because baha nun, naisip namin ni Gino Padilla, kasi kalaro ko siya eh. Pinsan mo din. Pinsan ko din. Na-decide namin na magtalon-talon. Kasi meron, sa kanal, merong naiiwan na pang lagyan ng halaman na this much. So, talon-talon tayo. Wow. Eh, pagtanong ko, I slipped And then? I remember just Mabuti floating. may water. It was just peaceful. I was floating. Tsaka malinis-linis pa naman ang kanal nung araw. Tsaka kasya ka? Malinis-linis. Kasya ka doon sa kanal? Kasya ako, mabata pa ako, maliit pa ako noon eh. So I just remember being pulled. And it was my papa pala. Wow. And then, pinasukan niya ako talaga. Talaga? Oo. Oo, kasi, naku, Yeah, kanal water amoebiasis. lahat yun, hindi ba? Okay. But I don't remember getting sick after naman. Iba pa ang Okay. naturalesa natin noon eh. Correct. So ikaw ay nalunod sa kanal at ano naman balita ko, umaakyat ka rin ng mga puno. Puno. I loved it. I practically lived in an aratilis tree. I I loved love it there. aratilis. Kakain akong gano'n, natutulog. Thank God I never fell kasi nakakaidlip ako talaga in between the branches. Ganun ako ka-adventurous. Lahat ng fence, tinatawid ko. Bubong. Bubong, inaakyat ko. At pag nagtatago ako sa mama ko, pag pinapagalitan ako, hinahanap, sa ang tawag sa akin noon. Kasi nobody can pronounce Shaja. Okay. But I was always nicknamed as Shaja or Zaza, Z-A-Z-A or Z-S-A. Sa! And then I would be laughing quietly. Kasi nandun lang ako sa bubong. Naririnig ko, hinahanap ako ng nanay ko. Superstar-studded pala ang pamilya mo. On both sides. Okay, so sino yung pinaka nakatatandang naalala mo? Nakakatanda? Yes. Who is in showbiz? Who was in showbiz? Wala, papa ko lang. Yun nga, yung mga uncle ko. Ganyan. Sunny Sila, Padilla. oo. Meron ka ring mga singers na Actually, nagpinsan. ako yung unang nag-professional singer. Okay. But my dad has a beautiful voice. So Right. kanya namin nakuha yun. Kasi yung mom niya ang kumakanta daw. Yung Tagalosiana. Okay, sino pa? Gino Padilla. Si Gino ang kumakanta talaga yung dad niya. Na Havate. But he picked up Padilla. Yung I middle see. name niya. Oo, kasi mukha din Banyaga si Gino di ba? And then, Lorna Tolentino and Sa Ami Perez side naman yan. Yan ang mga kapatid ng mama ko. Yung mom ni Lorna, kapatid ng mom ko. Yung dad naman ni Ami, I ang see. kapatid ng mom So ko. close kayo. Ami Yes. and Lorna are still active, no? Yes. Oo. I'm closest, of course, with the Padillas who lived in our compound, in our small compound in San Juan. Pero kasi si Lorna, nadadalaw din namin. And I remember nung maliit pa si Ami, tumira din sila sa San Juan. So nadadalaw ko din siya. Happy birthday! Sorry, Mom! Sorry, Mom! Na-enjoy mo ng husto ang kabataan mo? No, super. Right, okay. So bakit ka nag-asawa ng 16? Kasi naghahanap pala ako ng father figure. That's why so you also... figured it, at that time, you didn't know that? Yeah. Oo. But when I was trying to analyze, ba't nga ba ako nag-asawa? Aside from the fact na hindi ako tinuro ng mother ko ng mga bagay-bagay. Oo, tama. Kasi yung father ko noon, tumira na sa Amerika. Right after Thrilla in Manila, he had the opportunity to be in Vegas kasi yung mother ni Gino Padilla, siya yung unang nag-migrate dahil baker siya. She had a job there. Unti-unti nagsunuran ng mga kapatid. Ganon sila ka-Spanish. Right. Ganon sila ka-close. Sa Amerika. Oo. Kaya So lahat napunta nag-Las sa Vegas. Amerika. At sa Las Vegas in particular. Right, because he was a referee. Yes. So it was just, good for his job. And then it for became his career in America. Yes. Wow. So lahat kami, nung napetition na, ako naman at 16, naiwan dito. Naiwan na dahil na in love na ako at 16. So, Right. sabi naman ng tatay ko, puppy love lang yan. But I didn't understand, I was already pregnant. I was also 16 pala when I had her. Right. How do you become a mom at 16? It was hard, yeah. Talaga? You just like, Pero parang- anong sabi ng mga magulang mo? Nagalit ba sa'yo?
First question nila kasi I think tatlong hari, he was so much older than me. He was 16 years older than me. Wow, okay. Parang gano'n, 32 na yata siya. Ang unang question ng nanay ko, wala ba yung asawa? Ano ang hindi mo makakalimutan bilang batang ina? Mahilig talaga ako sa bata ever since, but I didn't even know how to burp a child. Sabi ko, bakit nasusuka na si Karil? Hindi kailangan padidigayin mo. Ay, may mga gano'n. Akala ko, alam ko na instinctively, yun ang hindi ko makalimutan, how it's like to be a mom. Because I took care of mostly all my cousins. Ganun ako kahilig sa bata. Then of course, I had to go back to school and then my career happened and it became harder. And finally, talagang nag-audition ka na, hindi ka na talaga mapigilan. Nag-audition ako for Music and Magic. Kasi parang paalis na si Kunon, so kailangan nila ulit ng lead singer for Music and Magic. Oh, okay. I auditioned and they looked happy. Kaso, hindi nila ako natawagan dahil nag-disappearing act na daw ako. Bigla ka naglaho and then nanganak. Tapos, yung tito Bebong Osorio ko pumunta sa bahay at sinabing, naghahanap sila ng babae para sa hotdog. Interesado ka ba? So, nagpaalam ako. In-encourage naman ako nun. Okay. So, napunta ako sa hotdog. Yung single namin was Careful, Careful, tsaka A Ballad. So, disillusioned naman ako. Hindi ko naman kasi naiintindihan na yung Careful, Careful na ginamit ni Inday Badida. Inday Yung Careful, Badida. Careful. Yeah. Kailangan lagi maging careful. Yun. Yeah. Sabi niya sa akin, I think it was Dennis Garcia of the Garcia Brothers. Siya, kantahin mo na parang si Olive Oil. Huh? So parang yung bundo ko, kasi syempre I was trying so hard to make it nice and then hindi ko naiintindihan na, kumbaga novelty yung kanta. Ganun pala yun. So sige, I still tried my best. And then after that, How do you sing like Olive Oil? Di ba si Olive Oil? Ganyan, parang ganon. So careful, careful. Ganyan lang ako. I see. So, pasado naman. I know, pero syempre yung puso ko wala doon. Sabi ko, ano ba nangyayari? Hindi ko naman naiintindihan. I was so naive. Bakit ganito? Iba yung expectation ko kasi. Akala ko recording, may mga gigs na iba, magsho-show sa ganito, pero hindi ko alam na pwesto. Hindi ko naiintindihan yung mga bagay na yun. Okay. So, dahil doon, umalis na ako sa kanila. Kasi hindi nga siya in tune with what I thought was gonna happen to my career, di ba? Right. So yun na yung banda mo. Since then, nag-solo ka na. After na nag-solo na ako, tapos, nag-Tavern on the Square na ako. Nag-umpisa na ako doon. So you started muna with those places. Kasi yun naman talaga ang uso dati, Oo, di ba? dapat naman talaga hindi ko rin naiintindihan na parang diyan ka mag-train, diyan ka matututo. To talk to an audience. Gustong sa pagka-shy ko, naalala ko, hirap na hirap ako makipag-usap. Oo. Hirap na hirap. Hindi ko talaga makayanan. Talagang sa sobrang naiiyak na ako, hindi pa pwede kumanta na lang ng kumanta. Kailangan ba talaga magsalita? Yun, I had to learn all of that. Naku, naaalala ko pa in ABS-CBN. Bigla ako napasok sa isang dressing room. Sabi ko, napakaganda naman ng babaeng ito. Do you remember that? I'm sure you don't remember that. I was a reporter, newscaster, and napasok ako sa dressing room mo, nagsusuot ka ng stockings. Talaga? Naku, big hair ka noon, napaganon ka sa Yun ang first memory mo sa akin. Oo, napaganon ka sa akin. Oo, naka-nylons pa tayo noon eh. Anghel itong babaeng ito. Kaya naman pala, na-inlove sa kanya, si Dolphy at talagang divine diva. Pag-usapan natin ang tungkol sa paano yung journey to divine diva dom. Divine diva dom. O, di ba? Yan ang susunod. Divine Diva. Sino nag-imbento ng Divine Diva? Si Martin Rivera. Si Martin. Kasi nag-concert kami sa Araneta noon. And he also came up with the title Divine Madness. Siya daw yung mad. Because he had a show, M.A.D. Right. Martin After Dark. Right. Tapos ako yung Divine. Because he would always say, your voice is velvet. You know? So, I will name you Divine Diva. Tsaka talaga sa generation natin talaga magkakasabay kaming nagsimula. Uso talaga yung Diamond Star, Yes, Star may for title All ka. Seasons, Megastar, iba-ibang star. At least ikaw na iba ng konti, ano? Uso kasi yung diva term. Right. Kailan mo naramdaman na eto na yung career path ko?
Matagal-tagal din kasi nung ginawa ko yung unang album ko sa Gem Recording, which became Telesis and eventually nabili din niya ng Diva Records. Napakabait nila sa akin kasi they really developed me and honed me. Binigyan nila ako ng, si Willie Cruz kasi yung presidente doon, so binigyan niya ako ng mga komposisyon niya at nahingi ko pa yung yung kahit na. Kahit na ikaw pa ay umisa. Well, akin na lang yan. Oo. Hiningi ko talaga. Talaga? Kinulit-kulit ko siya talaga. So, he gave in to my request, tapos ginawa niyang kahit na. And for so long, akala ko si Baby Hill pa rin ang sumulat. Okay. Ayun pala siya na yung sumulat. I still have the original paper. It said walang title. Pero apakaganda. Which It's became wonderful. kahit na. Which became kahit na. Sa simula, sinabi mo, walang matigyan. Kaya't likha na, habang kapiling mo'y isipin, di magwawakas. Ang ganda-ganda naman talaga ng kantang yan. Sobra. Buti na lang nangulit ako. One of your favorites up to now? Yes, kasi yung message niya hindi mawawala eh. Talaga? Minamanage naman ako ni Sandra Chavez. Sinasabi talaga sa akin ni Boss Vic, feeling ko ang galing-galing ko na on stage. Sabi niya sa akin, konti pa. Pinupush niya ako talaga, konti pa. Totoo. And I felt so frustrated. I was like, what else do I do? So, parang konti pa, malapit ka na. Okay. Magpipik na, yung ganun. Tapos then, of course, I knew that it was my time because when I did my first Araneta Coliseum, it sold out. Wow! Ganun na. Oh, yun na yun. Yun na yun. Yun na yun. Narating ko na yun. Maybe 84 or 85. Talaga? Yeah. So memorable sa yung first Araneta mo? Oh, very much. Talaga? Tsaka sabi ko, si Louie Ocampo din ang MD ko noon. Louie, kasi meron akong riser na gano'n na maalog pa. Dahil syempre, hindi pa tayo masyadong technical. Idea lang ni Mr. M yun, siya yung director ko. Bago ako umakyat, Louie, nabibingi na. I can't hear anything. Ninenervous ka lang. Okay lang yan, okay lang yan. Tapos I had this really heavy winter coat na syempre mga hiram lang sa mga designer yung mga outfit. Oh, isa pa yun, hiram. Oo. Ang ganda rin ng kanta niya. I was lucky in the sense that si Sandra Chavez talaga, she pushed me so much na gumawa ng mga one concert after the next. Divine Diva na, Divine Diva. Binasbasan ka na ni Martin Yavera niyan. Pero bago yung singing, nag-acting ka ba muna? Or it came after the singing? Nung bata ako, ginawa din akong extra or bit player sa isang pelikula. Hindi ko pa nga naiintindihan kung anong ginagawa ko eh. Sasabihin lang ng director sa akin na, ito gawin mo ganyan. Kasama ko another pala, Uncle Amado Cortez. Is also a Padilla, by the way. So, yung eksena lang parang minor, ako yung ako yung naging girlfriend niya. Uncle ko siya, pero Tapos nagko-commercials din ako. Ayun. So, ayun, pelikula naman, kasi gusto ko talagang pag sinabi siya Padilla, singer, una ang maaalala nila. Kaya nag-concentrate talaga ako for several years sa singing para yung pangalan ko, alam na singer na. Ganun naman Or ang nangyari singer-actress. Yes, yes. So, kailan yung unang beses na, okay, acting naman, pelikula naman? I think it was Lovingly Yours, Helen. Sila yung unang kumuha sa akin. Pelikula or TV? TV. It was like, I think Sunday show. Okay. For an hour. Yes. Oo, ganyan. Linggo Maiksi lang naman. Oo, hindi pa ako marunong umiyak or anything. Magda-dialogue ka lang. Simple lang naman. Oo. Okay. And enjoy naman. Oo, enjoy naman. Ayun pala, nai-enjoy ko din. Nagustuhan ko yung mga roles kasi parang, I can be another person pala even for a while. So, sa pelikula mo ba nakilala si Dolphy? Actually, no. Tinawagan nila ako noon para isama sa tour nila sa US. Sinabi niya, crush niya ako. Okay. Pero sabi ko, Lovey, crush mo naman yata ang buong bayan. Sabi niya, hoy, pang maganda lang ako. Wow. Okay. So ano na nangyari pagkatapos na? Nagpelikula kami, mga anak ni Pacifica Falayfay. Hi! Hi, halika na! Maligo ka na!
sarap ng tubig. He was, of course, very kind. He was such a gentleman. Nagdabibigyan kanya. And then, it was funny because he would go to the set. Dinala niya kami sa Baguio. He loves to shoot there because of the weather and because, of course, everybody would be there. Mas madaling i-shoot. Sumunod na pelikula namin together sa Seiko Films. Hi, Demi. Kasi ako nga magdadala nito. Naku, di bali na lang. Para ito lang naman dala kong gamit eh. Para yun lang naman, ayaw niyo pa akong paunla ka naman. O, di sige. Medyo suplada pa rin ako sa kanya noon, but we were getting to know each other better already. Okay, getting to know each other. O kailan nagde-develop na iinip na ako? I think yun, after that film, yeah. Oo. So ang panligaw ni Dolphy sa'yo, ensaymada? Cheap, ha? Yun lang yung opening niya, hindi ba? Opening, okay. Oo, baka tapos nung bibigyan ka na ng diamond ring, sabi ko, ano ito, bakit? Okay. So weird na. Medyo nangyayari. But, Tingnan mo na, hindi ka natandaan sa kanya. He's 34 years older than you are. Yeah. Malayo agwat namin eh. Langit siya, ako burak. Hindi problema yun. Totoo? Talaga? Oo. Eh, sino ba siya? Ay, Sobrang ganda ng sense of humor niya. And then he loved to sing with me. He loved singing eh. Mahilig siya kumanta. And I knew a lot of... Pinaharana ka ni Dolphy? Kumakanta kami pareho. Oo. We found ourselves singing together. But of course, I would sing the old songs. So may theme song kayo? Oo. Ano? Meron talaga? Yeah, memorable sa amin. Actually, hindi pa kami noon. Mga anak ni Pacifica Falayfay, bumaba ako sa painting. Ang ganda ng effects. Tapos kumakanta ako ng If. Tapos, syempre, when it became us, we were together. Maganda kasi yung linya na, if a man could be two places, at one time I'll be with you. Tomorrow and today, beside you all the way. So I think that's eternal. Wow. So you mean, nung na-in-love ka sa kanya? Tiyak ka! Ayan na. Ayan na. Love mo talaga siya, no? Oo, nilove mo talaga si Dolphy. When I said eternal, it's eternal. Oo, no? And when you fell in love with him, you really already knew na forever yon? No, because we also had a rough patch. We went through so much also in the 23 years that we were together. Right. Napakarami namin pinagdaanan. But you know, I don't know. Then you realize, oh, wow, this is such true love. Of course, I realized it towards the end. Our last 2 years together, when he was really ill, kinausap na namin yung mga anak niya kasi sinabihan na kami ng doktor na stage 4 na siya sa kanyang COPD. May stages pala yun. So, end stage na yun. But towards the end stage, kailangan niya na ng oxygen. Siguro na-witness na yun, di ba, na palagi na siyang naka-oxygen. Before the end stages, what to you are the most glorious moments of your relationship with him? Oh, the first few years that we were together and we were planning our family, when we had Zia, well, Nicole first, we adopted Nicole and then Zia came. And trying a simpler life with him. Oo. And he loved to go abroad. Pagka nasa-stress siya, Hong Kong na kami, ginagawa lang niyang, pinaka-Quiapo yung Hong Kong. May kasabihan tayong gano'n, nagagawin niyang Quiapo kasi gusto niya sa Hong Kong dahil matakaw din siya. Oo, mahilig kumain. Mahilig kumain. Okay. Napakahilig na sa pagkain. So, yun lang, konting shopping, tapos kain, ganyan. I remember distinctly, one day, lahat ng tao pinag-uusapan, ang payat ni Shasha. Talagang bumalik ka dun sa... Yun naman kasi was brought about by depression. I didn't even know it was happening to me. That was the time I thought we could get married, but then... Let's talk a little about that. Kasi maraming babae dumadaan sa ganyan. No? And hindi nila alam na depression pala yun. Ikaw alam mo, depression. Noong una, hindi ko rin naintindihan kung ano nangyayari. But then, of course, I realized what I went through, yung pinagdaanan ko, kaya yun, depression talaga. Tapos, nagbasa ako ng mga libro, ng mga articles, kung anong pwedeng gawin. So, self-help ka? Yes, oo. Oh, you pulled yourself out of it? Yes, I did. Wow. Because I didn't even have a therapist. Of course, ngayon, i-advise mo, mag-therapy ka. You need, you need to take better care of your mental health. Ngayon, naiintindihan na natin yun eh. Correct, Dahil sa pinagdaanan nating correct. pandemya. And noong may sakit na talaga si Dolphy, anong pinanghawakan mo to survive that? Hindi madali ang mawala ng partner.
And a partner like him, so bigger than life. Yeah, I realized kasi during the beginning of our relationship, I only prayed, sabi ko, God, kahit 10 years lang ang ibigay mo sa akin with him, I would be very, very happy. But he gave me more. So it was, actually tanggap ko naman yun from the beginning because of our age difference. Alam ko talaga, dadating yung panahon na yun. How old was he? He was 82. 82. But aside from that is the estate planning for Dolphy. Di ba magkaka-Dolphy Museum? Yes, oo. Right. Ang nagpaplano niyan, syempre si Eric. Eric Kizon. But we have so many plans and we already filmed something. Kasi nag-hit yung aming Dolphyville in Batangas. Dati pa niyang lupa kasi yun na manggahan. Na hindi naman kami nakaka-receive ng mga mangga. Pero you know, it was just there. And may nakausap kasi si Eric na nag-offer na i-develop. It's really very nice. Kasi ang ganda ng lugar. Right. Napakaganda niya. And nagkaroon na kami ng phase 2 and phase 3. Wow. Oo, kasi maliliit yung lupa. Everybody can own. Wow. And right now, we're gonna be developing a parang hotel where his museum is going to be. That's a wonderful life. Yes. At least like constant gardening, right? Literally and figuratively, na hindi ka nawawalan ng project. Ha? Sana huwag naman ako mawala ng project. oo nga, Pero diba? namimili na din ako kasi napapagod na ako talaga. Oo. But I mean, in your own time, there's always something to develop in the province or Yes. in your resort, di ba? And as a mom, how involved are you with your kids? Pakialamera ka bang nanay? Not so much. I really respect their decision and, you know, free will, ganyan. Pero alam naman nila na nandito lang ako para gumabay sa kanila. Madali naman akong kausap, yes. So, I mean, as a mother, ano ba ang mga, you think, your headline words of wisdom to your kids? Just to be fair to people and to be kind. Ganun lang naman talaga yung gusto namin as parents, kami ni Dolphy. And si Karil naman, sa dad niya, was always there for her. Kasi I was the busier one during that time. So siya talaga, he was a good father. Oo, to Karil. I see. Okay, so you had to cope with the loss your own way, right? Ano yung pinaka, you just got busier? No, actually, I also got fat. You got fat? I got fat. Totoo? Yeah, the last 2 years, I was just sabi ko, kasi napanood ko lang yung I Dubi-Dubi-Do recently. Sabi ko, ba't ang taba ako dyan 2012? Ano pa nangyayari nun? I think I just started to eat and eat. That extremes when you would know na may problema ako pag pumapayat ako. So I went the other way. I started to love food and just eat away. Okay. Pero, pumayat ka ulit. Naging sexy ka na ulit. Siyempre, kasi then, you know, Conrad came into my life. But before that, I said, no, I really want to shape up already. Right. Ayun! Ako, si Conrad na. Ito na ang usapang pag-ibig. Yung current na to, current. Okay? So, kaya huwag muna kayong aalis. Tara! Magic! Happy lunch! I made that. I made it! Naku, naaalala ko pa si Shasha noon. Pinagchichismisan pa namin yan dati. Biglang nasa Manila Pen Lobby kami mga grupo. And lo and behold, nandun si Shasha kasama ang kanyang boyfriend. Talaga? Yes, I remember. Okay. Nakasabit ka pa sa kanyang leeg at sabi mo sa kanya, my knight in shining armor. Oh, you don't remember? I don't remember. Okay. Nakataas pa ang paamong ganyan, Shasha. Jokingly, okay. Oo. So, this is now the architect Conrad Donglao. Ayan, si Conrad. Paano ka na in love ulit? Actually, wala naman akong plano ma-in love. Pero tumawag si Sharon Cuneta. Sabi niya, Shing, are you open to dating? Sabi ko, kasi 2 years na rin nun. Sabi ko, yeah, I thought about it.
And advice nga sa akin ni Chris, si Aquino, tatanggalin ko yung mga gamit para daw to, parang invite somebody else in my life. So, nag-umpisa na ako mag-storage ng mga gamit. Kasi ang daming, parang attic namin, nandun pa lahat ng damit niya, yung mga gamit niya. So, unti-unti na ako nagligpit. And true enough, he came. Oh, wow. Oo, tapos sabi ko, yes. Sabi ko, I want to give it a try. And I did. And our first date, nasira yung ipin ko. No joke, here. Oh. Sabi ko, tutuloy ko pa ba itong date na to? First blind date, and my first blind date ever. Si Conrad na yon? Yeah, blind date siya. So sabi ko, the first guy that I dated after. So Of course, tinignan mo ang picture niya. Oo, tinignan ko naman talaga. Ginugol ko. Sabi ko, cute naman siya, di ba? Sa kanyang Seda Hotel. Oh. Yeah, Tapos nag-date kami, sabi ko, huwag na lang ako mag-smile. Saka mag-uupo ako ng banda dito siya para hindi niya makita na ang hirap may yata bungi nun. yung ipin ko. Yeah, parang back out pa ako sa date, di ba? No sparks. None. Sabi ko, parang, yeah, he was just like, he can be my friend, But he was funny, he was nice. And madali siyang magaan sa loob naman. And so we parted ways after that. And then, later on, sinabi sa akin ni Conrad, you didn't even look back. Sabi ko, why would I look back? Wala nga sparks eh. So I don't know. Inamin mo sa kanya na walang Yeah, sparks? wala talaga. I even told Sharon, sabi niya, so how was it? Sabi niya gano'n. Sabi ko, no sparks eh. Sinabi mo? Sinabi ko talaga, no sparks. Ay siya, anong sabi niya? Ganun ba, Shing? And then I don't know what happened next. Parang we saw each other again and gave it a try. And then we clicked. I really had to give it more time pala. Okay. So parang it took one date and another one, etc., etc. What keeps it going? What is it about Conrad that keeps it going for you and him? Kasi yung sa amin nga, I would tell people, it's a mature kind of love already. We're at, he's 9 years my senior also. So parang sabi ko, yung hindi na kami yung patweetams na, I'm so in love, I'm just like waiting. Parang ako, I've gone past that already. And I was the one with the rules pa. Sabi ko sa kanya, Conrad, pag nasa taping ako, shooting, walang tawagan ha. I'm busy. It means to say, I'm working. Right. Ako pa yung nagsiset ng rules na gano'n. Okay, I'll call you 12 noon, and then I'll call you 7 p.m. Yun na yun. Okay, and then I'm going home. Ganun lang yun. Right. And we have kept that distance. I feel that you need that, time for yourself and space. Right. Totoo yan, Totoo yan sa mga mature loves. Yes, and then of course we would plan our retirement. We would plan what to do. That's why, yung Salokban came about because yung artist ganyan, di ba, pag napapagod, ay, gusto ko na lang mag-farm. Yan ang mga dialogue natin eh. Gusto ko na lang na simpleng buhay, ganyan-ganyan. Pero yun pala yung pasimpleng buhay, mas pagarbo pa dahil mas lumaki yung maintenance mo. Hindi mo naman naiintindihan masyado, di ba? Correct. So, ayun, that's why, and we love to travel. Thank you very much. Sabi ko, Conrad, ayoko na masyado ng mga material. What's another bag for me? What's another whatever, jewelry or whatever? I have enough. If I don't need it, na-differentiate mo na yung need from want. Ay, ganun ka na. And sabi ko, I just want more memories. So we were in tune with that, and I've actually never traveled with anyone as much as I have with him. Talaga? And he loves to walk. He's a very active person. That's great. That means healthy kayo. Yes, and we play badminton every morning. I already played one game. This guy. We wake up at 6, our alarm set at 6 a.m. and then by 7 we're playing, 8, and then he's at work na. Shasha, kaya mo yun? Yes. Badminton araw-araw? But sometimes I have naps. So yung perception ng pag-ibig sa'yo, paano na siya ngayon? What to you is love? Love is being somebody that you're very, very comfortable with. Ganun na yung konsepto ko ng pagmamahal. Somebody that you plan your day with or your years with. Especially your retirement years. Yun yung mga... Kasi syempre, nandoon na ako eh. So paano yan? Lahat ng mga anak mo wala na sa bahay. Right? Kailan ka daw magiging lola? My daughter Coco, yung middle child ko, ayon niyang... She chose not to have children. May mga mga fur babies. Hey, Grammy is here. Wala nang tinawag ko yung sarili kong Grammy. So now, yung apo namin kay Conrad, Grammy din. And he's Poppy. I see. Okay. So kaya mahilig ka pa rin. Mahilig ka rin sa dog. Kaya mahilig ka rin sa dog. Hi! Sage, Ginger,
Is Sage still a cry-cry baby? Mga post mo, ang dami mong dogs. Yes, At ang sobra. lalaki ng mga Yes, dogs mo. malalaki. Hindi ba? Na nasa farm. Nasa farm. And this farm, would you say that this farm is your like retirement plan? Partly, yeah. We built that, at the time when there was pandemic. Parang wow, what such great timing we had, no? But not for business. Kaya lang naman namin yun inopen for business. Actually, 3 lang naman yung kwarto nun kasi talagang rest house namin yun. This is so hard to maintain, we thought. Why don't we open it up for, Airbnb or something like that? Kaya yun lang, nabuhay yung konsepto na yun. But most of the time, yung gastos syempre sa amin rin lang. Oo. I'm sure gusto nila ng tour and so do I. Gusto ko mag-tour ng Casa Esperanza. Kasi pinag-usapan na natin ang mother's love, new love, old love. Pag-usapan naman natin ang ibang love ni Shashin. Nakikita ko lang ang Casa Esperanza sa YouTube. Kasi gusto kong pumunta talaga doon. Pupunta kami doon. Open to the public, right? Yes, it is. Open to the public. Sino nakaisip? Na gumawa ng Casa Esperanza. Kaming dalawa din. Okay. Kanya lang, si Conrad talagang sanay siya sa napakalalaking bahay. Kaya medyo lumaki naman siya. Oo. Meron siyang pavilion, meron siyang 3 kwarto, supposedly just for us. And then, nung naisip na namin yung maintenance, teka muna, kailangan natin ng tulong. Kaya inopen namin sa public. But most of the time, we also spend for it. Kaming dalawa lang. Hello, my lovies! Welcome to Casa Esperanza. Ito po ay pinangarap namin, Conrad Onglao. Naalala niyo pa ba yung picture na to? Naku, malaki na po ang pinagbago. At ako po ay excited na ipakita sa inyo kung paano nabuo ang Casa Esperanza. Ito po yung pavilion namin. Right now, nandito po siya sa aming living room at nagde-decorate. Yung kitchen din and dining area malapit na rin matapos. But I want to show you the place. Lalo na dun sa mga plantitas and plantitos, magugustuhan nyo yung mga halaman namin dito sa casa. Let's go! Pwede rin pumunta ng pool. This is casita number 2. This is my favorite casita because it has the view of the pond and the pool. And if you look across, there's the forest garden. Sauce is still a secret. Let's make thick crust pizza. Ano ito? Surprise. Lukban, longganisa. Good. What about it do you like best? Itong Casa Esperanza. Yung halaman, green, it's peaceful. You hear the birds in the morning. You get the best sleep there. Kasi marinig mo kuliglig. Ganyan. Mga ibon pagising mo. Malamig sa lukban. Kung mahilig ka sa ulan, palaging umuulan doon. Ang greatest challenge naman din namin yung ulan. Amag naman ang aming pinakamalaking problema. Lalo na kapag may bagyo, naglilinis talaga kami from top to bottom. Kailangan talaga yung upkeep medyo mahirap. Glorious life. No, really, feeling ko, #best life ang life mo ngayon. Biro mo, even your relationship is on your terms. Only that naman. But I'm really very patient, so I'm easy to get. I am the more patient one. I mean, it's the life. Yeah, because
I know naman Conrad is a lot older than me. Yes. I'm not sorry. Oo. 9 years. Oo. But you know, parang siya, wala na talaga siyang pasyensya. Oo. Ako medyo, sige, stretch ko pa. Kaya pa naman. Correct. Oo. No, I mean, I think it's a hashtag best life. Hashtag ko po yun sa aking mga IG post. Because you still get to sing and perform. Yes. You still look fabulous. Thank you. Graduate ka ng nanay. I mean, nag-alisa na sila. Nagkani-kanila na sila. Nagkaapo ka na from all these, di ba, loves of yours. And you've loved greatly. Yes. You've loved so greatly. And may imprenta ka na sa industriya. And then you build a farm. Sa dami na ng pinagdaanan mo, up and down, pero syempre nakikita namin that you're living your best life now. What are the most important things in life? Ano ba ang pinaka-importante? Making good memories. More than material wealth. Oo. Syempre, of course, we say that because we live comfortably, right? But for me talaga, ang pinaka nagtatatak sa akin more than, you know, what's another bag for me, what's another piece of clothing for me. Things, maybe to invest better. The youth, of course, is wiser now. They know how to invest. Hindi na enough kasi nag-iipon ka, mag-ipon ka. You have to invest wisely. Pwede ka rin matalo, but you learn, you know, you have learnings. Hindi ba? Time is so important also. Lalo na ngayon kasi, ayoko kasi yung hindi mo lang ako naisip ng mga anak ko, hindi ako nagdadrama ng ganun. If they remember me, well and good, you know. I don't expect anything else from them, that they have to take care of me in my old age. Because I'm independent, I can do it, you know. Right, because you plan with time. Napaka-importante nun. Napaka-importante nun. And sa totoo lang, biro mo, 40 years, time flies so fast. At Yes. hindi na yan babalik, right? That's true. And what she's done with her time, palakpakan tayo ulit! It's the Rufa G! Hello! It's the Rufa G! We're having coffee. I love this chair, the iconic chair. Ito! Naku, kahit saan kami magpunta, dinadala namin yan. Oo nga, akala ko, just two of your guests had the same chair. Yung pala, dala-dala mo wherever you go. Oo, pumunta kami ng Ilocos with Manong Chavit, kay Piolo Pascual in El Nido sa Palawan. Ang bigat nito, ha? Pero dinadala namin yan. But I want a chair. From Modern Noble. Get it from them A kasi white magaling chair. sila. At gusto ko talaga, pag nanonood sila ng Korina interviews, ito yung maaalala na chair. Pwes naalala ko, Miss Kay. O, kita mo, nag-react. Ay, ang ganda. And first, coffee with Rufa G. Cheers! Hello! Cheers, Miss Kay! Ayan. O. And nga pala, Rufa G is in the house! Miss Kay, I would just like to congratulate you. I saw already 2 or 3 episodes of your show. Yes. And talagang kanina kinakabahan ako. I wonder what she's gonna ask me. But I super love your show. Congratulations. Ay, thank you. I love this show also. Talagang kwentuhan lang. It's been a while since we really sat down and chatted. And kanina, tinatanong ko nga, 13 years old when you started showbiz in the Philippines.
I think I interviewed you and you were so young. Yes, but what really tumatak sa akin, yung interview mo kay Mommy. Because- Every time you have an interview with her, parang hindi pa usong trending nun, pero pinag-uusapan talaga. Oo And nga. she loves it kasi pareho kayong matapang. And you would Oo. ask such, I don't know. Pointed questions. Yes, pointed sinasagot questions. niya. So, sinasagot naman niya, Oo, di ba? walang inuurungan niyang si Oo. Annabel Rama, no? Ako naman pa-sweet. Our last interview was pa-sweet. Pa-sweet pa rin naman ako. Oh, sweet ka naman talaga. Naughty lang kung Yes. minsan. Talaga ang mga comment ni Rufa, kanina pa ako tawa ng tawa. Ako ang ninenervyos kaya sa'yo. Baka biglang may lalabas sa bibig mo. Dapat kinukuha tayo behind the scenes. Correct. Mas bongga yung chikahan. Mas bongga yung chikahan namin. Pero censored, okay. Yes. Si Rufa, sabi ko, Tagalog tayo ha. Kasi talagang Inglesera itong si Rufa eh. And you really have a twang. Because pala, you grew up in the US. I was born in the Philippines, Makati Med to be exact, and my mom left for the States. I guess he realized that my mom was really the one taking care of him, emotionally, I guess, mentally at that time. Oy, magaling manligaw si Annabel. Magaling manligaw, Bisaya, di ba? Bisaya. Pursigido, di ba? Oo. So, ayun. So, we all went to the States. I think I was about 3 years old then, kasama si Rocky. And they lived a new life in the States. At ayun, naging Caldero King ang daddy ko, nagtrabaho sila, naging very successful naman sila. Caldero King meaning, ito yung nilalako ni Eddie Gutierrez na mga pots and pans. From Germany, di ba? Na para sa akin, di ba, ang galing, di ba? I mean, it doesn't mean na artista ka lang. You can do other things as well. Right, right. And that's what I learned from my parents. Naging masipag sila, maabilidad, masipag kumita, di ba? Eh, biro mo paaral kayo sa pangangaldero niya? Yes. Oo. At talagang, I think #1 siya sa buong Amerika noon. Yes. Yeah. Eh, paano naman? Karinyoso. Hindi, at saka meron silang style ni Mommy. So si Mommy yung salesperson. Magaling si Mommy magbenta. So siya yung tiga-chika. Tapos si Daddy naman yung pakaway-kaway lang, PR lang. Tapos kakanta pa siya ng mga Elvis songs. So, gaano ka iba ang paglaki sa Amerika? Tsaka yung paglaki dito. Like, for example, your kids, di ba? Dito sila lumaki. Eh, sa Amerika, paano? Well, I think back then, importante talaga yung walang social media noon. So, talagang nakikipaglaro ka sa ibang bata, you would go to the park, nagbabiking ka sa school, naglalakad ako sa school. Dito kasi, di ba, ang daming helpers, ang daming mga yaya. And sa tingin ko, mas privileged yung mga bata dito. And especially in this day and age, di ba, social media, iPad, laptop, everywhere. So, iba yung growing up in the States and growing up with the simple life na yun, parang nakakamiss yun. And you get to do chores, iba-ibang chores. And I remember, di ba, my mom and dad would say, sige, tumulong kayo sa bahay, ha? Ikaw, Rocky, magwalis ka. Ikaw, Rufa, magdilig ka. So, ang favorite chore ko noon, yung magplancha, magtupi ng clothes. Ayoko maglinis ng banyo, ka-dears. Gusto ko, nagva-vacuum, luto-luto sa kusina, kunyari. But I remember, marunong ako gumawa ng rice noon. And then, Siguro naman, ganun lang yun, di ba? Oo, ganun din sa rice cooker. So, marunong ako ganyan. So, cute kasi natututo kami talaga ng household chores. Yun din ang training ng parents mo sa inyo, na magtatrabaho talaga sa bahay. Ay, oo. Kasi, hindi naman sila mahirap lumaki, hindi naman sila mayaman na mayaman. They still had to work. And they worked very hard. Right. And para sa akin, yun ang importante. Those lessons that my parents imparted on us na, if you want to be successful in life, kailangan mo magtrabaho. Hindi ibibigay lang sa'yo yun in a silver platter. Kailangan mong kumayod, magsipag ka, para lahat ng dreams mo ma-fulfill. Right. At naglalakad ka lang daw papuntang school. Yes, ang sarap-sarap. Kasi it was only 3 blocks away galing sa bahay namin. So, naglalakad ako. I made a best friend na half Filipino din. We still keep in touch. I still remember her name, Ligaya Kinderman. Hi, Ligaya! O, diba? So,
Ano, yun yung mga memories na talagang hindi ko makakalimutan. And then meron kaming rose garden noon. So ako talaga laging nag-aalaga sa mga roses. Oh, wow. Mahilig na ako magplantita noon, pero hindi pa ako tita. So, yun yung mga memories na talagang hindi ko makakalimutan. Right. My childhood. And you're the only girl, di ba? Lahat Yes. sila boys. So spoiled? Well, ako yung favored. Hindi kasi syempre, I had 5 younger brothers, 2 older brothers, Kuya Tonton, Kuya Monching. And so lahat ng mga younger brothers ko, nagsishare sila ng damit, di ba? From Rocky, kasya pa yun sa mga ibang mga kapatid. Ibigay na, pinapasa na yung mga damit sa kanila. Kasama mo si Tonton doon? Hindi. Syempre, ako yung only girl, so hinihiram ko yung mga damit ni Mommy or may mga damit ako para sa sarili ko. And ako yung ate. So ako yung parang mother hen nila. Parang I feel that I'm a chocolate vanilla swirl na parang may tapang ako nakukuha kay Mommy and then andyan pa rin yung sweet and yung pagiging decent na or pagiging mabait at yung charming ni Daddy. Mommy ko naman, fierce, fighter, nanay. Oo. Pagkailangan, syempre. Pagkailangan. Oo. Hindi ako makapaniwala, 5'10" siya, pero siya daw ang pinakamaliit sa class noon. Yes, kasi I got my period late. Oh, okay. So pre-period, talagang bata, maliit ako. I was really the shortest in my class, either the first or the second. And then, feeling ko nga something was wrong with me. Kasi lahat ng mga kaklase ko, dalaga na. Ako na lang ang hindi. So it arrived finally the day of my 14th birthday. Bigla na lang akong tumangkad and patpati na ako noon and everything. And I just shut up. So naging 5'10" na ako bigla through the years. So did you like it? Did you like it na ang ibang babae ayaw ng sobrang tangkad? I think I got used to it na. Sanay na ako na mga Filipinos are shorter than me. Pero so, pag nakakita ako ng matangkad na Pinoy, wow, di ba? Ano kayong lahi nito? Basketball player ba to? Beauty queen, ganon. But before beauty queendom, showbiz muna. Yes. Right? At yun nga ang pagbalik nila ng Pilipinas. Yes. Nagbago bigla ang buhay, but which seemed inevitable anyway dahil parehong artista rin ang mga magulang mo. We're in the States. Mother Lily went to the States and offered my dad a comeback. This was 1986. So, ang ganda ng offer na tambalan nila ni Susan Roses na hinahanap ng mga fans. So, my dad went back to the Philippines, naiwan kami doon, and then sabi ni Daddy, I think it's time na umuwi na tayo sa Pilipinas dahil maganda yung mga opportunities dito. So, yun, we left the States for good in 1987. Hindi naman kayo nangimi na babalik kayo ng Pilipinas from America. You say you loved your life there. Yes. Well, I was excited for the new adventure. Ano meron sa Pilipinas, di ba? Kasi hindi ko na matandaan yung buhay ng Pilipinas noon. I was only 3. I was a toddler. So parang excited ako. Ano meron sa Pilipinas? And I remember back then, nagta-tricycle pa kami. Uso sa village na nagta-tricycle. So, na-enjoy ko yung buhay ko sa Pilipinas when I arrived. Kasi I was surrounded by family, cousins, di ba? Ang daming Pilipino. Biglang dami ko palang kamag-anak. Ang dami kong kalaro. And at that time also, I remember Mother Lily and Donna Villa of Golden Lion Films said na ang cute-cute ko daw. Pag nag-artista yan, sa akin mo na ibigay, sabi ni Mother Lily, ha? Medyo mabagal si Mother noon. So nakapasok si Tita Donna Villa of Golden Lion. So I did my first 2 movies with Tita Donna of Golden Lion Films. I did mga Lahing Pikutin with my dad. Where are you, Uncle? Rufa, nandiyan pa ba? Nandiyan pa ba? Naks! Takot ka pala sa kanila. Magsusumbong pa naman ako sa inyo para gulpihin sila. Rufa, hindi ko pwedeng gulpihin si Mang Joaquin. Sino yun? May shotgun yun eh. Naku, baka paulanan ako ng bala nun. And takbo, bilis takbo with my brothers and Herbert Bautista. Anong pangalan nyo? Eh baka naman English speaking yan. Tingnan mo! Mukhang mga Amerikano ang titusoy pa. Sino ba yung leading lady ko? Ano ba yan? Sabi niya, anak ni Eddie Gutierrez. Okay. Ano pa ako nun parang super straight lang ako talaga. Alam mo yung parang
Oh, hindi ka pa marunong umarte. Oo, tsaka ano pa ako, nakasalamin ako noon. Na parang pink na bilog kasi I had bad eyesight as a child. Tapos frizzy pa yung hair ko, yung naturally curly I know, I hair. remember that hair. Oo nga. Frizzy ka pa nun. Pre-bonding yan. Hair So bonding. talagang kulot ka? Kulot talaga kulot ka talaga. Naturally Okay. curly hair. Nagustuhan mo ang pag-aartista? Kaagad? Nagustuhan ko kaagad kasi I guess That's Entertainment served as a training ground for me. Kasi Welcome to Saturday Entertainment, and here is Rufa. Yes, good afternoon po sa inyong lahat and welcome to Saturday Entertainment. Kasi from mahiyain, sige, sabi ni Kuya Germs, huwag kang mag-alala. Papasok kita sa Monday group. Diyan ka na magte-training, matututo kang kumanta, sumayaw, mag-hosting. And I think doon nawala talaga yung hiya ko. And of course, Mother Lily gave me a string of projects na pang-bagets. Di ba uso nun yung pito-pito film? So we would do a movie in 7 days. Wow. So ang dami nun. And I think nawala little by little yung hiya ko. Ayun. Yes. So, how many movies all in all? I think I've done more than 50 films. 50? Wow. 50 films. Talaga? Which I remember during my youth, yung pinaka-favorite ko or most memorable was Lino Brocas, Makiusap Ka sa Diyos. Hi. Hi. Nanggaling ako sa inyo. Sabi ng maid nyo, nandito ka raw. May kailangan ka ba sa akin? Wala. Curious lang ako sa anak mo. Meron na ba siyang pediatrician? Baka gusto mo siyang ilipat sa akin. Nandyan lang ang kliniko sa... Kumpletong vaccination shots din ninyo, Vince. Yan ang favorite mo? Yan ang favorite ko. Why? Kasi parang yun yung beginning of yung pagiging totoong actress ko. Dahil hinawakan ako ni the late Lino Broca. And he had so many plans for me. Unfortunately, he passed away early. Yun yung mga exciting times talaga. I think ibang-iba yung showbiz noon kasi masaya and lahat kayo magkakaibigan. Oo, no? Tsaka parang times were just simpler then. In the industry, di ba? Yes, I'm just so thankful na hanggang ngayon, naaalala pa rin ako ng mga tumangkilik sa akin noon, you know, now they're older, or yung mga fans club ko, nasa iba-iba mga bansa na, and they're now successful, working in other countries. Oo. So, meron ka palang tunay na actress moment. Yes. Meron palang ganon, di ba? Meron namang ganon. So, TV, movie, ano pa yung pagkakaiba sa nakikita mo? Ang daming platforms ngayon, di ba? Social media, and so many smaller networks. So, what do you think about that? Parang okay ba para sa mga artista yon? Well, like I said, I think you're very lucky kung noon ka pinanganak. Kasi dekada yung paghahari at pagre-reyna mo. Okay. The viewing habits have changed, especially after the pandemic. Everyone, you know, got stuck at home. I mean, I had to learn how to watch YouTube, which I never really cared for before. Bigla akong nag-Netflix, all these streaming. Everything on demand. Everything on demand, di ba? Hindi mo na kailangan umupo sa bahay mo, ay, 4 o'clock, panoorin natin si si Rufa sa The Buzz. Ngayon, pwede mo nang panoorin kahit anong oras. Uwi ka ng 2 a.m. Sige, I wanna watch Miss K. Right. Let's watch her. Balitang K, daily, dati. Diba? So, yun. So, I think I am just grateful that I was able to experience those happy times before. Ibang-iba na talaga ngayon. Right. But there's more job opportunities also now dahil ang daming platform. So you're still busy. You're still busy acting. I'm still busy acting, hosting, and ayun, I think, ano rin ako, social media, yan. Natututo na tayo, di ba? Mag-tweet more, mag-IG more, mag-TikTok. Right. I think you just have to learn how to adapt with the times. So, are you a vlogger? Not yet. Really? Not yet. Come on, how can that I be? know. Kasi ang hinihintay talaga ng tao, yung vlog ni Rufa. Kasi, Yan ang sinasabi nila. baka kung ano lumabas sa bibig niya, hihintayin talaga ninyo kung ano yon. So, 3 years na akong, kino-convince mag-vlog. But you know, it takes a lot of time, effort, It does, energy, di ba? yes. So, I think maybe this year, I can start. Tingnan natin. Please guest on my show, ha? Oo naman. I don't even know what I'm gonna do yet. I don't know yet. I don't know Malay yet. mo, parang reality show. Gumawa na kayo ng reality show, di ba? Yes, it takes guts to be a Gutierrez. So,
I don't know. Let's see. Oo. Pero I'm open, di ba? I'm open to vlogging. Oo, yes. At sa pag-aartista niya, hindi pa naging sapat. Ano nga ba naman ang gagawin mo pagka ikaw ay 5'10 at gorgeous? Di syempre, sasali tayo ng beauty contest. Yes. Diba? So, who convinced you to join Bini? It was Mrs. Stella Araneta. I remember I was 17 years old noon. And then sinabi niya, oh, Rufa, you will represent the country in the Look of the Year pageant. This was owned by John Casablancas of Elite Modeling Search in New York. And at that time, 17, yun talagang pinakapayat ko. Alam mo yung 23 yung waistline ko, proportion yung katawan ko. Tumangkad na ako ng 5'9 and a half. But I was still mataba to be a model because back then, ang uso was the Kate Moss look. Right. Yung parang heroine chic na talagang hindi na kumakain talaga. Super. Kaya ako, voluptuous talaga ako. So, wala nangyari sa akin sa New York, although they got me here. So, the following year, sabi ko, hindi pa ako ready kasi busy pa ako sa career ko. So, when I went to Mrs. Araneta to tell her na hindi ako sasali this year, 60% of the applicants walked out. Na-stress sila sa akin. Ha? Oo, ay, sasali si Rufa Gutierrez. Ay, hindi na tayo sasali. Ay, kasi ang deadline doon was na-threaten. 12 midnight. Dumating ako ng 11:45 p.m. Hindi ko sinasadya. Galing talaga ako sa shoot ng Blowing Bubbles with Zoran Legaspi. I remember talaga. Oh. And we came from Puerto Azul. So I was late and I wanted to tell her that I'm not joining. But since everyone walked out na at parang 20 candidates na lang naiwan, sabi ko, aba, takot sila sa akin. Hindi nga ako nag-prepare pa. I might as well do it, diba? If not, then when? So pwede palang sumali sa beauty contest ang artista? Pwede. Pwede. And at that time, kukonti lang kami. Pag sinabi mong artista ka, hindi ka sumasali ng beauty pageant. Yes, Bihirang-bihira. Now kasi everyone's an artista, a host, di ba? Right. Oo. I think it's more competitive now. Di ka kinabahan? So, alam mo yung gano'n, ang daming babae, lahat magaganda, and then sasali ka sa gano'n. You were confident. Well, I think I was confident here because yun nga, trained na ako, sanay na ako to be in front of the camera, TV host na ako noon. Siguro, training ko rin yung nangyari sa Look of the Year. So pagpunta ko dun sa London and South Africa to represent the Philippines, confident na ako. Miss Philippines. Hi, I'm Charmaine Rufa Gutierrez. I'm 19 years old and I come from the Philippines. Well, I'd tell her to believe in herself because it's not only physical beauty that's important, it's also inner beauty. Like what the little prince said, what is essential is invisible to the naked eye. And I believe that character and personality is more important than physical beauty. And I was having so much fun kasi wala pang social media noon. Right. What happens now kasi to the girls is parang nathreaten sila, nabubully sila online. Kami, we were just having a great time. So aside from meeting all of these beautiful ladies from all over the world, you know, I was able to represent myself in the best way possible. And I was also having fun. Those are memories that I'll always cherish. Wow. Yeah. Second runner-up is Miss Philippines. What does it take to win, really? I mean, also to represent your country like that in a beauty contest? Well, being a judge now, I always look for the X factor. Someone that doesn't try too hard. Kasi you know when they're very rehearsed, someone who's confident, you know, someone that can show their uniqueness. And I think if you're authentic, if you're real, and you really want to win, you'll do everything that it takes. Right. You know, all of the ladies now that join beauty pageants, they want to win. You know, they want to represent their country. Correct. And I think you can see it. Oo naman. Biro mo, papasok ka doon na ayaw mong manalo. And then for me, I think the last question is the deal breaker. As a judge, ha? Kasi ang dami magaganda eh. Pero yung last question and how they carry themselves and how they answer and how they treat other people,
Kasi pwede ka naman sobrang ganda, pero pag masama yung ugali mo, Lumalabas din yon sa isang ay, lalabas contest, din no? yun. Kasi ninakawan nga ako ng sapatos eh. Bakit? Someone stole my shoes and hid it Because? under, they found it in another candidate's room. Ay! Parang ma-stress ako. Oo. So, may mga ganon. The girls are very catty. So you should just, not deal with them and just enjoy your moment. Okay. Just kindly dip your hand in there and pull out a name. We'll see who it is. Okay, here we go. Who is that? At si James Bond ba, ang host. Wow. Yes. Pogi. Super guwapo Super niya. guwapo. Super guwapo niya. And it was, I think Jackie Chan was one of the judges and Vanessa Williams was the one that asked the question. And I played the role of Vanessa Williams. When I came back to do a comeback, in ABS-CBN's I Love Betty La Fea with Bea Alonso. Daniela Valencia? Do I know you? Hindi ho, pero ako, kilala ko kayo kasi kayo natalo ni Armando Sar sa pagiging presidente, di ba? Go! Ang nangyari, Vanessa Williams yung nagtanong sa question ko sa Miss World and then I portrayed her years later. So, parang galing, di ba? Oo. Pero hindi ang pagiging beauty queen ang nagtulak sa'yo to say, I do. Di ba? Yung pagiging artista mo, you had a project abroad. Yes. At ayun na, nakilala na niya. Siyempre, ganda-ganda ni Rufa, di ba? Nakilala na niya yung akala niya at that time was going to be forever. Yes. Right? Ilmas. Ayan. Paano naman ang lumigaw sa isang Rufa Gutierrez? Ang dami siguro natatakot. Una, ang tangkad mo. Maraming Pilipinong takot. Maraming Pinoy na takot. Kasi height mo pa lang. Kasi height ko pa lang. Hindi na sila Intimidating papasa. na. Oo. So, Pero gusto mo talaga matangkad sa'yo? Konti lang yun, nasa Pinoy. well, I think height doesn't matter. Ang importante, malaki yung puso nila. Okay, kailangan big heart. Big heart tayo. Si Ilmas, kung paano siya nanligaw noon, very flashy siya. Talagang sinundan niya ako. We were in the Cannes Film Festival kasi nagkaroon ako ng project doon. I was already working in the States as a TV presenter and as a TV host, and I was gonna cover the Cannes Film Festival. He was there and he wanted to buy a yacht. So, nag-meet kami and then sinundan ako sa hotel, nag-iwan ng mga roses doon. Tapos kung saan-saan, basta nakikita ko na lang siya lagi. And I think Pero nagwapuhan ka na sa kanya? Oo, gwapo naman siya talaga. Mediterranean features, dresses well, galing magsalita, very refined kumilos, gentleman, pero alam mong lalaki. Lalaking-lalaki yung dating. So, we fell in love and that brought me to live in Istanbul. Wow. And that was a big change for me kasi at that time, I was also very busy. 3 yung projects ko noon sa television. And siguro at that moment, 29 years old na ako. Pwede ko nang tapusin tong chapter na to, move on to the next chapter. Because, as a young woman, ang goal ko talaga noon was to be a wife and to have kids. Diba lahat naman tayo, especially yung mga makalumang panahon. There's a time na i-give up na natin yung career natin and we want to be a homemaker. Right. So, nangyari yung time na yon and nagpakasal kami dito sa Pilipinas. And then I moved na to Istanbul. So it was a big, big transformation and a big change for me kasi wala akong alam sa gawaing bahay, wala akong alam sa pagluluto, sa pag-aalaga. And very career-oriented ako noon. So talagang nahirapan ako. So, from Miss World, Reyna, parang literally Reyna ng mundo, hindi ba? Biglang nag-household chores ka sa Istanbul, hindi ka nahirapan? Sanay ka naman. Hindi naman ako nag-household chores, pero it's more of living with a husband. Back-to-back yun eh. Lorene was born and then after 7 months, nabuntis na naman ako. So parang kambal sila. They're only 11 months apart. Okay. So medyo nahirapan ako doon. Tapos paano bang mag-submit sa lalaki? Kasi sabi ni Mami Rufa,
Eto ha, pakinggan mo. Kaya kami nagtagal ng daddy mo, pag mainit ang ulo ng isa, kailangan ikaw magpakumbaba. Pag ikaw mainit ang ulo, dapat si Ilmas magpakumbaba din. Huwag mong sabayan yung galit or else hindi kayo magkakasundo. So I remember that. And then my mom would always say, asawa mo na yan. Hindi yan boyfriend. Kailangan mag-submit ka. Okay. Pero pasado, Pagsilbihan mo. pero pasado si Ilma sa nanay. Kay Pasado Annabel. naman siya. Kay Annabel oo. Rama. O kasi malambing naman si Ilma. So, Mommy, how Niligawan are you? din niya si Annabel. Liligawan niya si Mommy at saka si Daddy. Ah, wow. So, tawag niya Daddy. So, mabait naman si Ilmas. Mabait naman siya. Okay, so Pag pasado. Pasado. Pag malambing, pag hindi nagsiselos, mabait. Ah, gano'n. Oo. Nagiging matapang lang siya pag nagsiselos. Selos talaga ang naging problem, Yes. no? So all the adjustments for love. Yes. Love talaga. Na-in love ka rin sa kanya. Ay, oo. Sa tingin ko talagang siya yung true love ko. You know, yung lahat binigay mo, lahat sinakripisyo mo para sa isang tao na naging asawa ko naman. So I think it's all worth it. Kasi there was a time na parang, okay, boyfriend mo yan, sige, you know, we can break up with him and move on to our careers, di ba? Pero pag asawa talaga at may mga anak kayo, lahat gagawin mo para maging buo ang pamilya mo, para maging okay yung pagsasama mo. Marami kang mga sakripisyo na akala mong hindi mo kayang gawin, pero at that moment, magagawa mo dahil sa pagmamahal mo sa pamilya mo. Right, oo. I don't know if I'll ever be able to feel that way again. Kung si Ilmas ang true love ko, alam kong darating din yung forever love ko. Kung sino yung lalaking ka-holding hands ko hanggang sa huli. So, naniniwala pa rin naman ako sa forever. Ah, ayun. Yes. Who's that person? I mean, description. I just want to take my time. I'm not into whirlwind romances na, ay, ang cute-cute talaga, pakasal tayo. Hindi pwedeng ganon. Kasi iniisip ko lagi yung mga anak ko eh. I have 2 girls and ayoko rin naman silang padalos-dalos din sa desisyon when it comes to finding a life partner. Because finding a life partner can really break you or make you. Right. Diba? That's true. And That's it can true. be I was very traumatized. So, being a mom, pinlano mo na dalawa talaga? Gusto ko sana marami kasi we grew up in a happy home. Oo nga. 'Di ba? Na maraming anak, magulo, maingay. Mami ko, nagsisigaw sa bahay. At least with the girls, we can do things together. You know, I mean, they're with me. So, parang me and my 2 girls, kami yung cute little family namin. Right. So, titingnan natin kung ano 7 months mangyayari. apart? Yes. Parang twins, no? Parang twins. Eh, kasi nagkaroon ng snowstorm sa Turkey and we were locked up for 7 days. So, ayun, before I knew it, buntis na naman ako? Ay, grabe. Buti hindi Snow ang pangalan ni Venice, I know, diba? Oo. Although maputi siya, mukha siyang Snow White. Oo. So, how are you as a mom? I mean, not now, then. How were you then? I think my life changed when I became a mother back then. Kasi before it was just about me eh. Spoiled ako, only girl. So lahat ako lagi may atensyon. Pero yung nagkaroon ako ng 2 anak na babae and I became a mother, it's not about me anymore. It's about them. I have 2 human beings that I really have to take care of. Direct their lives, their paths, ano mangyayari sa kanila. It's not easy because I trust my children so much, but you don't trust the world, di ba? So, I think it was the best decision I ever made. Talaga? I would never change them and that episode in my life for anything else. So, how different is Lauren from Venice? Lauren. It's actually Lorene. Lorene? Oo, Lorene means lullaby. Okay. Lorene Gabriela. And Venice naman is Loran. So it's Lorene Loran. Loran means delicate. But Venice is far from delicate. So si Lorene, I think she's very parang sociable. She loves talking, meeting people. Pero ano siya, distant when it comes to love. Si Venice naman, very sensitive na matapang. So, I think they're alike in many ways. They're like me. I think they're independent. At saka yung mga bata ngayon, hindi na madaling ma-in love. Totoo. Parang career-oriented at saka they're more focused on their studies. Hindi ka nag-aalala na, like,
Lorene is now alone sa Amerika. Well, she's turning 20. I feel so old. So, di ba? She's turning 20 and sabi niya, Mommy, I feel so old. 20 na ako. I'm like, Lorene, if you feel old and you're only 20, ano na lang ako? Ancient, di ba? Right. Pero hindi ako nag-aalala because I know that I raised them to be strong, independent women. And kausap ko lang siya kanina and sabi niya, you know, a lot of her friends, they're just so into their boyfriends. But Lorene really has goals and dreams in life. And same with Venice. Diba? Venice kasi is younger. And she has 1 more year of high school to go before she goes to college. So nakikita ko naman na they're driven. And I think it's because they see how hard I work. And they see that, listen, even if wala yung tatay nyo, I was able to succeed on my own. Gusto kong yun ang i-impart ko sa kanila, that they can succeed on their own. Right. Don't rely on anyone. So talagang itinaguyod mo talaga yung dalawa mong anak mag-isa. Mag-isa, with the help of my family, of course. Yes. You know, I mean, mga titos nila, Chard, Mond, Elvis, all my brothers, and my mom and my dad. I think importante talaga nagkaroon ka ng strong foundation. Kasi when I came back from Turkey, they were there to really support me and to guide me. So, kumbaga, napilay ako or naputol yung isang wing ko, they were there to take care of me. So I say that I'm thankful and I'm grateful. Oo naman, family really Family's really everything. Stood for you, no? Yes. Kumusta namang lola si Annabel? She's a doting lola. Really? Spoiled. Talaga? Spoiled talaga yung mga bata sa kanya. And si Mommy, ibang klase. Kung meron siya talaga, she's very generous. Kung wala kang maasahan sa kanya, di ba? But I think, siya, mataray din in terms of being protective. Parang, wag muna kayo mag-boyfriend ha. Sino na naman yan? Aawayin ko yung lalaking yan. Very typical, old school. Diba? My dad naman, Lorene, Venice, house school, what did you do today? What did you learn? Ganyan. Yung nanay mo ang masermon. Oo, masermon. Alam ng dalawa mong daughters yung reputation ni Annabel Rama. Yes, I said, you're lucky that she's not your mom. At least I'm cooler. Diba? Ako kasi I'm good cop, bad cop. Diba? So, kailangan balanse. Best friend, and at the same time, mom and dad ka. At the same time, sabi ko, I'm also your friend. Kung may crush kayo, akong dapat una makaalam. Okay. So, it's more difficult, I think. Oo. So, tulad ng kinalakihan mo, you do chores in the house, parang ganun din siguro ang palaki mo dito kay Lorene, no? She's alone. Yes. And gusto daw, sabi mo sa akin kanina, nagkukwentuhan kami kanina, gusto magtrabaho ng kanyang anak. Yes. And pinapayagan mo naman. Sabi ko, sige, gusto daw niya mag-side hustle. Sabi ko, what's a side hustle? Diba? Sabi niya, I wanna make extra money. Sabi ko, okay. So, anong gusto mong gawin? Mag-i-internship daw siya. Sabi ko, okay. Sabi ko, ano pang gusto mong gawin? Oh, I wanna be a babysitter or a dog walker or, sabi ko, a babysitter. Sabi ko, Lorene, you never took care of a baby before. Mamaya, mabalian pa yan. Idemanda ka pa. Maglakad ka na lang ng aso. I mean, I guess she just wants the feeling of how it is na hindi siya hingi ng hingi. Tama I think naman that's yun. the point. Or she wants to buy more things. Exactly. Diba? Uy, malaki ang bayad Parang per hour yan. O per hour. Per hour, dollars. So ako naman, di ba, there are days na pagod ka sa work. O, mommy allowance. So meron silang set allowance. And then, sasabihin niya, Mommy, everything's so expensive now in the States. I need extra. Ganyan. So, syempre, magbibigay ng extra. Mamaya may hihingi din siya kay Mommy pala on the side. So, siguro, pag narinig na niya ako na, Lorene ha, kailangan mag-aral ka na, ganyan. So, magtrabaho ka na. So, I think they want to feel what it's like to work and get a paycheck and be satisfied after a long day of work, di ba? Right. Ganun naman talaga. So, and I think they'll eventually get there. Pero ang maganda naman sa kwento ninyo ni Ilmas is now, and this is new, you finally allowed that your kids are also with him. Yes. Di ba? After 15 years, Lorene and Venice were able to reunite with their Baba. That's what they call him, Baba. And, you know, para sa akin, natutuwa ako, naiiyak ako when I see that the kids are happy, you know, that they're able to spend time with their dad, no matter how short, 8 to 10 days lang yon. Pero nakita nila in the flesh yung kanilang tatay.
and that he exists. So I'm very happy for them, and sana tuloy-tuloy na yung communication. And who knows, we might reconcile as co-parents. As co-parents, why not? Yes. Okay. Pero okay naman sa dalawang babies mo. Okay, yeah. They like it. They like the idea. They like the idea, and they love Turkey. Sabi nila, Mommy, let's go, let's visit Turkey. I love the food, I love the culture. Ang ganda pala sa Istanbul. So, ayokong ipagkait sa kanila yon. Yung heritage at yung background ng daddy nila. Kasi that's a part of them, and we can't erase that. And you don't mind, you're a real mom. So sa pelikula, nagiging mom ka rin. Of course. Oo. Sabihin kaya natin sa kanila yung totoo. Hindi nga pwede yun. Okay lang. Pero kasi, alam mo, hindi ka naman mukhang mom. alam mo, there's so many many kinds of mom, di ba? Like, you can be a fashionable mom, a hardworking mom, you can even be a losyang mom. Or a young mom. A young mom, di ba? Iba-iba namang versions ng mom. And even if you're not a mom, you can be a mom to a fur baby, di ba? Right. So para sa akin, I love being a mom. Kasi it really changed me and the way I perceive things. At saka okay lang sa'yo na you play moms. Ang ibang artista kasi di ba ayaw nila? Iba na ang panahon ngayon, okay lang na maging mommy ka. Kasi, Correct. and my kids naman are 19 and 20 na. Turning 20 and turning 19. I mean, later on, when you're much older and they too are much older, what do you want them to become? Parang, kasi ako bilang nanay na rin ngayon, of course, they're like toddler, 4-year-olds. I have to live to be 120 years old. Paano kaya yon? Okay. How do you want them to grow up to be? What kind of human beings do you want them to be? Ano ang gusto mong masigurado mo na kahihinat na ni Lorene at Venice paglaki nila at wala ka na? Well, unang-una, I want them to be God-fearing individuals. Because if they're God-fearing, everything else will follow, di ba? They'll be good citizens. I want them to be leaders. I told Lorene and Venice na, do community work as well. Di ba? It's, I think, having a kind heart, being hardworking, whatever they choose to do with their lives in terms of career, I'll be there to support them. I think both of them are at that stage where they're still confused. Diba? One day, Lorene wants to be a lawyer. Another day, Venice wants to be a singer, a gemologist. Iba-iba. So parang nag-iiba pa yan. So whatever it is that they choose to be, as long as they're happy and as long as they love what they're doing, kasi you have to find joy and what you're doing. Kasi when times get hard, pagod na pagod ka na, kung di ka enjoy sa trabaho mo, magre-reflect yun, di ba? Correct. Maging masungit ka. So I think, as long as they're good individuals. Okay. So if they want to be beauty queens, Pwede rin. Pwede rin. If they want. really? I'll support Artista, them. pwede rin. Pwede rin. As long as tapusin muna nila yung pag-aaral nila. Okay. Ilan years na lang? Lorene only has 2 more years. Correct. And Venice has 4 years. It's not like before na you have to join when you're 13, 14 years old. Right. Ngayon, pwede ka naman sumali at do your own thing. Kahit 20 ka. Yes. Diba? And they Pwede even ka take moms mag-artista. now, I think, hindi ba? Yes. Oo, mga mothers. At saka ngayon, di ba, you have your own channel so you can play around on social media. Correct. And I think that's the future. So now let's spill the coffee. Spill the coffee. Yeah, spill the coffee on the G. On the G. Okay, si Rufa G, kilalang anak ni Annabel Rama. How was that? Alam mo, ito syempre, nasa news kami. E di nakikita namin lahat ng mga bangayan. Yung mga bangayan, yung mga iyakan. Ang mami mo ang tagapagsalita mo. By design, Yes. by design. No, alam mo, before, my mom and I would have a relationship wherein hindi niya gusto yung naniligaw sa akin. Tatawag yan ngayon sa mga nanay nila or mismo sa mga guys na naniligaw. Sa mga nanay nung mga lumiligaw na sa'yo? parang, hoy, yung anak mo ha, palayo mo yan kay Rufa, ganyan. May gatas pa yan sa labi, mga ganon. Terror talaga. Bakit So, of kasi course, older yung lumiligaw sa'yo? Hindi naman older, pero kasi hindi pa ako nag-18 noon. Or kahit na hindi ako nag-18 up to now. Nakikialam pa rin si mommy. I think a mom will never stop becoming a mom, no matter how old you are. Okay. And my mom is really unique. But you know what?
when I became Pero a mom... ilan lang yung mom na tumatawag sa nanay ng I lumiligaw, know, ha? di ba? Or, Iba rin siya. hinaharang niya sa gate. Ha? Oo, umuwi ka na dong, umuwi ka na. Ano, parang tiniterrorize niya. How was that for you? Well, of course, at that moment, di ba, parang galit ako, let me be, I'm already 18, I'm already 19. But looking back in hindsight, nagpapasalamat ako sa mommy ko kasi hindi ako naging pakirawa. Pariwara. Pariwara. Hindi ako Pariwara. naging pariwara. Yung parang nagpapasalamat ako sa kanya because when I had my own kids, I realized, ganito palang feeling ng isang nanay. She's just overprotective because I'm the only girl dahil sa pagmamahal. She just shows it in a way na unique. So, even if my mom and I had differences back then, I always appreciate her. And siguro, imagine raising me and 5 strong-willed sons. Ang hirap nun, ha? Now, naiisip mo na yun. Ngayon, naiisip ko na yun. Na-realize ko yun. Na talagang na-appreciate kong mommy ko more. And, I just wish I could be half of how she is. Ganun siya ka-fierce, katindi, pag-aalaga niya sa amin, pag-aalaga niya sa daddy ko, managing the whole household, and at one point, our careers. I think she's a superwoman. She is. She even took care of the career of your brothers. Yes, right? all of us. Oo, lahat kayo. Sa tingin ko, bihira yun para sa isang nanay. Parang iba na yung tingin ko sa mga nanay. Aside from the fact na sila yung ilaw ng tahanan, parang you also... Parang yung mommy mo yata is more than ilaw. Parang Floodlight siya. Or bonfire. Maybe bonfire. Siya ang bonfire ng tahanan niyo. Diba? Parang ganun yun. So, sometimes you tell her, Ma, chill. Thank God, chill na siya. So, Chill na siya ngayon? Chill I na siya cannot ngayon. imagine. Totoo. Ang problema ng mommy ko, yung temper niya. So we always tell her, Ma, please, she's very impulsive. And before, ganyan din ako, impulsive. Diba? Ginagawa ko yung mga things na gusto ko and then nagsisisi ako after. But, I think I told my kids na at least me, I'm a cool mom. Right. So hindi ka mangingialam sa mga lumiligaw kina Venice at Lorene? I'll say it in a nice way. Diba? You won't call their parents? No. I won't. Well, depende. I think kasi they're mature na eh. Sa tingin ko, Miss Kay, parang nasurpass na nila yung time na yan. Kasi 18 na sila, 19. Dapat alam na nila yan. But if they need my advice, I'll be here for them. Wow. Yeah. So was Annabel also Annabel to the girls of Chard? The girlfriends? Yeah. Ganon din siya? Mapili din siya pagdating sa girlfriend? O dahil lang sa babae ka? I think mapili siya. But I think with me, kayang-kaya niya akong away-awayin. Parang si Chard, hindi naman. Although, di ba sinasabi nila yung mga lalaki, mas malapit sa nanay. Pero I don't only know how girl it ka eh. was. Only Oo. girl ka eh, di ba? Buti na lang si Mommy loves, my, Chard's wife, si Sarah and Alexa, and Shams now. So I think my mom gets along with all her daughters-in-law. Oh, wow! Yeah. Parati kang may pasabog. Parating may pasabog, may bago, di ba? Pinag-uusapan. Yan ang Rufa Gutierrez. So, ano ba yon? Is that innate in your DNA? Ano ba yon? I don't know. I just think, wala man akong ginagawa. Pinag-uusapan lang talaga. I don't know why. Pag pumasok na siya sa kwarto, sa isang event, kahit gano'n man kalaki yung event, mapapansin talaga siya. Siguro sa height ko, kasi para akong higante. Ano ka ba? You Kasi can't maganda miss ka. me. Ganon. Oo, talagang you light up a room because of your smile and your laughter. No, walang bola ha, talaga. I think, Miss Kay, we just always have to be positive in life, diba? We can't live and surround ourselves with negativity. And kung meron man, we should just rise above it and be calm and embrace the good things and see the best in people. Kasi even if someone's a negative person, I'm sure kahit papano, kahit 2%, may kabutihan pa rin dyan sa taong yan. Wow! We just have to see it, diba? Oo. Not everybody knows Rufa this way. Really? Totoo. Kasi syempre, iniisip nila, anak ni Annabel. Tapos maraming mga naging controversies in showbiz. You know what I mean? But to really know you as a person, cheers! I think you're They living think I'm funny. Oh, I don't you're know super why. funny. You're super funny. And naughty. Magdahan-dahan ka. Naughty. Delikado, delikado.